Hello, ayan. Thank you very much sa patamsak. Hello, may love shout out sa nandito. Ayan. Thank you very much. Hello sa 1 million viewers dyan. Ayan, mega love shout out to you. Ayan. Pakilala ka naman dyan. Ayan, thank you very much. Thank you very much sa pagdalaw at patamsak dyan. Ayan, 2 thumbs up. Ayan, thank you very much. Ayan, hello. Hello sa nandito. Ayan, magpakilala ka naman dyan para ma-shoutout ko yung channel mo. Ayan, thank you very much sa pagdalaw. Thank you very much. Thank you sa pagdalaw sa bahay ko. Yan, baka naman. And thank you very much. Patamsak, baka hindi mo pa ako kadikit. Dikitan mo naman. Dikitan mo naman si Undoy. And thank you very much. Magpakilala ka naman dyan. Ayan. Hello, ayan. Thank you very much sa patamsak mo dyan. At sa pagdalaw. Thank you very much sa yung effort. Ayan. And welcome sa aking LS. Ayan. Wait lang. Welcome sa aking LS. Ayan. Live tayo mula sa chocolate. Ayan. Yan, 2 in my house. Ayan, thank you very much. Baka naman hindi mo pa natamsak. Patamsak niyo naman si host. Ayan. Live tayo mula sa Chocolate Hills. Ayan. Live na live. Patamsak naman dyan, guys. Ayan, magpakilala na kayo, guys, para ma-shoutout ko ang bawat isa. Hello to sa 2 millions in my house. Ayan. Mega love shoutout sa inyo. And welcome sa aking LS. Yan, live mula pa rin tayo sa sa Chocolate Hills. Live na live. Ayan, kung meron kayong nakikita dyan na may mga burol-burol, yung Chocolate Hills. Yan, welcome.
Baka naman guys, hindi nyo pa natamsak si host. Patamsak naman dyan. Itamsak nyo naman si host kung hindi nyo pa natamsak. Yan. Ayan, hello. Ayan, thank you very much sa pagdalaw. Ayan. Tamsak dan. Ayan, thank you very much to teach. Dikit na po. Sabi ni Teacher Plantita. Ayan, thank you very much, Teacher Plantita. Ayan, Michael on go. Hello, hello. Mega love shout out to you. Ayan, itamsak niyo naman si host, guys. Ayan, Waisa pa yan. Ayan, Bisaya pala to si Teacher Plantita. Yan, radio announcer ka ba? Bakit po? Wait lang ha. Jajakitan kita, wait po. Wait lang po, Teacher Plantita. Ba't mo natanong na radio announcer ka ba? Ba't mo natanong? Ayan, ang bago. May mga bago pala dito. Ayan, thank you very much to Michael on the go. Ayan, thank you, Tamsak Dan po. Ayan, thank you very much. Hello to Kamars. Ayan, hello. Mega love shout out to Kamars. Ayan, Kamars. May mga dyan. May mga bago dyan. Ayan, thank you very much sa pagdalaw, guys. Ayan. Teacher Plantita, ba't mo natanong na radio announcer radio announcer ba ako? Ayan, hello host. Ayan, thank you very much, Kamars. Ayan, nagbaba ng bahay si Kamars, guys. Baka naman sugurin nyo, guys. Ayan, guys, pwede na kayong makababa ng bahay. Ayan, pwede nyo nang ibabain yung ganda ng boses mo. Ayan, thank you very much, Teacher Plantita. Ayan, thank you very much. Hindi pa ako radio announcer. I am only a student lang. Student pa po ako, hindi po ako radio announcer. Ayan, thank you very much, Teacher Plantita. Ayan, guys, magdikitan na kayo, guys. Ayan, pwede na kayong magdikitan, guys. Moderate lang ng baba ng bahay, guys. Ayan, thank you very much, guys. Ayan, 2 in my house. Ayan, baka sumugo na yung isa. Ayan, Teacher Plantita, magbaba ka ng bahay para sugurin ka na. Ayan, si Kamars, very legit friend yan. Ayan, thank you very much, guys, sa pagdalaw. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit si host. Dikitan nyo naman. 3 in my house. Hello, taga Bohol pod ko, pero di ako sa Imos Cavite. Ayan, San ba sa Bohol? Kamars, Dana po. Ayan, thank you very much, Michael on the go. Ayan, Michael on the go. Ayan, sabi ni Michael on the go, Dana daw, Kamars. Ayan, baka naman, Kamars, balikan mo naman si Michael on the go. Ayan, hello, mega love shout out to Michael on the go. Ayan, thank you host, dikit na tayo. Ayan, thank you very much, Michael on the go, sa pagdikit dyan. Kailan mo ba ako nadikitan? Ayan, Michael on the go, baba ka raw ng bahay, sabi ni Kamars. Ayan, magbaba na kayo ng bahay, sayang. Ayan, magdikitan kayo dyan. Ayan, happy Sunday sa lahat. Yan, mega shout out sa inyo and happy Sunday. Matagal na host. Oo, naalala kita. Na familiar ko yung mo, yung tawag ba nun yung pangalan mo? Michael on the go. Ayan. Ayan, thank you very much, guys, sa pagdalaw. Ayan, Michael on the go is nagbaba ng bahay. Ayan, Kamars, balikan mo na yan, sugurin mo na yan, at bumbahan mo ang bahay ni Michael on the go. Ayan, Michael on the go. Hello. Ayan, saan ka ba ngayon, Michael on the go? Ayan, guys. Ayan, guys, sa mga bago dito ngayon, ayan, live tayo mula sa Chocolate Hills. Ayan,
Teacher Plantita, san ka ba sa Bohol? San ka ba sa Bohol? What? Canada? Oh my God. Oh. Ayan, thank you very much. From Canada, Michael on the go. Ayan. Yaman pala ba to si Michael on the go? On the go talaga kasi Canada pala. Ano ka ba? Nakaintindi ka ba ng ano ng Tagalog, Michael? Dito Dan sa ayan, sabi ni teacher on the go, down na daw at Commerce. Ayan, shareable yun. Yes, Bohol. My God, Silingan, Ratagbaryo. Ayan. Ayan. Baryo pala. Hindi pala. Barang tawag ba nun? Silingan, Ratag Town. Ayan. Si Rabulyones. Ayan. Taga Carmen Dayco. Ayan, opo, ayan, thank you very much. Ayan, at least nakaintindi ka ng Tagalog. Baka naman mag nose blood, mag nose bleeding ako pag mag-i-English. Ayan, thank you very much sa inyo guys. Ayan, thanks Kamar, sabi ni Michael on to go. Ayan. Ayan guys, baka naman guys may mga community na kayo dyan. Baka naman i-share niyo naman yung LS ko dyan guys. Michael on the go, Dan. Ayan, thank you very much Kamar sa pagpunta ulit. Ayan, andiyan si Kamar is taga Bohol din yan. At nandito rin si Teacher Plantita from Shirabulyulis, Bohol. Ayan. Yung host niyo pala from Carmen, Bohol. Nagwo-work ka ba ngayon, Michael? Michael on the go. Nagwo-work ka ba dyan sa Canada? Ayan, mayaman pala to si Michael on the go. Teacher Plantita, baba bahay. Ayan, baba ka ng bahay, Teacher Plantita, sabi ni Commerce. Ayan, baka naman, Teacher Plantita, magbaba ka ng bahay. Dikit lang kayo sa akin, guys. Pag nag-LS kayo, pupuntahan ko kayo. Ayan, ang bait ni Michael on the go. Ayan, guys. Dikit lang kayo sa akin. Dikit daw kayo, guys. Kasi pag mag-LS na kayo, pupuntahan kayo ni Michael on the go. Ayan, yes. Kakatapos lang work ko. Ayan. Thank you naman dyan. Michael on the go sa pag-visit mo sa sa LS ko. Ayan, mega love shout out sa lahat ng nandito guys, at mega shout out sa fresh from Canada. Hello, mega shout out dyan sa kababayan natin dyan. Wait lang po. Dan kay at Michael on the go. Ayan, thank you very much Teacher Plantita sa pagdalaw. Ayan. Ayan. Okay. Teacher Plantita is nagbaba ng kanyang bahay, nagbaba ng link. Ayan guys. It's your time to sugod-sugod na kay Teacher Plantita. Dan ako sa'yo dalawa. Kanino ba, Teacher Plantita? Ayan. Mention mo lang dyan, Teacher Plantita, kung saan ka ba nagdan ng dalawa. Baka naman, Teacher Plantita, dikitan mo naman ako sa mga ninjas nyo guys. Hindi lang kay Teacher Plantita. Baka naman guys, may mga ninja kayo guys. Ibigay nyo naman yan kay host. Ayan, ibigay nyo naman yan kay host guys. Oy. Please naman love si host guys sa mga ninja nyo guys. Baka naman guys may kayo dyan. May mga ninjas kayo dyan guys.
Itamsak niyo naman dito guys. Itamsak niyo naman kay host. Ayan, bugbugin niyo naman yung bahay ni host guys. Ayan, done to you. Teacher Plantita, sabi ni Michael on the go. Ayan. Sabi ni ano, Teacher Plantita at Michael on the go at Kamars. Ayan. Wait lang. May apat. Ayan. May apat. Baka naman dyan, Teacher Plantita. Idikit nyo naman, itikit mo naman yan kay host at itamsak mo dito. Ayan, 4 in my house. Baka naman guys, dikitan nyo naman ako at itamsak nyo naman guys. Hello to Ate Jovi Galo. Ayan. Wait lang, Ate Jovi. Ayan. Guys, tamsak nyo naman guys. Ate Jovi. Ayan, patamsak naman dyan. Hello host. Tamsak dan pa join po. Okay. Hello to Vicky GC. Ayan, thank you very much sa patamsak mo dyan, Vicky GC. Ayan, thank you very much. Yes, you can join. Ayan. Anli lapagan, basta moderate lang sa mga pagbaba ha. Ayan. Opo, wala po problema. Ayan, Teacher Plantita. Thank you very much naman dyan. Ay, ang bait mo naman dyan. Ang bait naman ni Teacher Plantita. Sige, antayin ko yung tamsak mo at dikit mo dyan, Teacher Plantita. Ayan, Vicky GC, ayan, dating dikit na sa'yo host. Ayan, thank you very much, Vicky GC. Ayan, may mga bago dito ah. Ayan, hindi pa nagsilabasan yung ko guys, yung mga friend ko sa sa GC, hindi pa sila naglabasan. Ayun, mga very legit talaga yon. Ayan, Dan Teacher Plantita. Ayan guys, dan na daw. Teacher Plantita, sabi ni Jovi Galo. Ayan, thank you very much Ate Jovi Galo sa pagdalaw mo sa aking LS. Ayan, patamsak naman dyan. Baka naman guys, itamsak nyo naman guys. Itamsak nyo naman yung nyo guys, mga ninjas nyo guys. Itamsak nyo naman kay host naman guys. Ate Jovi, baka naman tamsak mo yung mga ninjas mo dyan. Patamsak naman dyan. Ayan guys, magbaba na kayo ng bahay kasi anlilapagan to. Anlilapagan, basta moderate lang sa paglapag. Ayan, Vicky Jessie, nagbaba ng bahay. Ayan, thank you very much. Ayan guys, sugurin nyo na yung bahay ni Ate Vicky at bombahan nyo. Ayan. Bugbugin nyo na yung bahay ni Ate GC guys. Ibigay nyo yung tamang bakas. Ayan, Vicky GC, done po. Ayan, thank you very much. My very legit friend from Canada, Michael on the go. Ayan. Ayan, nandito pa pala si Michael on the go. Ayan, thank you very much Michael on the go sa pag mo dyan. Sa pag stay mo dyan. Wagla. Wagla. Hello to Judy Ann Silmaro say wagla. Ayan, thank you very Wag ka magtago doon. Just ako magpakita. Ayan, press 1 kung gusto niyo magpakita si host. Ayan, thank you very much. Baka naman guys, itamsak niyo naman si host. Mga ninja nyo dyan guys, itamsak nyo na guys. 1. Gusto na talaga ni Michael mag-press 1 daw pag gusto makita. Ayan, thank you very much. Ayan, at Teacher Plantita, Dan Paul Pax na po sa'yo with bakas pasokli po. Ayan, nagbaba ng bahay si si Vicky Ayan, si Vicky G, bayot. At Lizel, hello to Lizel Salmaro dyan. Michael on the go, salamat OTW, Dan Michael, ayan, thank you very much. Ayan guys, very legit friend yan guys. Mga legit talaga yung nandito. Ayan, wait lang, magpapakita na ako. Ayan. Thank you very much. Live muna tayo sa taas ng Dan Tam Succeeds with XXD. Ayan, thank you.
Ayan, thank you very much guys. Ayan, magdikitan kayo dyan guys. Baba nyo yung bahay nyo dyan. Ibaba nyo na yung bahay nyo dyan guys. Aray. Ha ha ha, aw bintaha. Bintaha na lagi na. Unsay bintaha ba ang? Unsay bintaha ba? Ayan. Dan Vicky, sabi ni Judy Anselmaro. Ayan, thank you very much Judy Anselmaro sa pagdikit kay Vicky GC. Ayan. At Michael Andago, Dan sukli po sa iyo. Ayan, sukli daw. At Michael Andago, sabi ni Vicky GC. Ayan guys. Dan Vicky, ayan. 6 in my house, ayan. Hello. May love shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, nag-7 na. Julian, salamat po. OTW na rin po sa iyo. Ayan, nagbaba kayo ng bahay, guys. Magbaba ako, host. Sige. Thank you very much. Ayan. Yan, guys. Ayan yung si Lizel Salmaro. Supporter lang yan, guys. Pwede nila nang hindi nila balikan, guys. Lang yan, guys. Nagsusupport lang, guys. Ayan, magbaba ako, host. Sige, Ate Juvigalo. Baba mo rin yung bahay mo dyan. Ayan, hello sa nagpa-BG dyan guys. Itamsak niyo naman si host. Ayan. Thank you very much. Ayan, nagbaba ng bahay si si Jovi, Ate Jovi Galo. Ayan. Si Ate Jovi Galo guys, isa yan sa ko guys. My family relatives ko yan guys. Very legit friend yan guys. Baka naman siguro nyo na guys. Ayan, nagsisigura na yata yung dalawa. Ate Jovi Galo, patamsak naman dyan sa mga ninjas mo dyan. Ayan. Julian Silmaro, nagbaba ng bahay. Ayan. At Judy Anselmaro, learn to apply social distancing sa pagbaba ng bahay. For example, hindi na makikita yung yung bahay mo sa screen mo, ayan. Kung hindi na makikita yung bahay mo sa screen na nilapag mo, tas ayun, pwede ka na rin ulit pwede mo na rin ibaba ulit ng bahay. Dan Teacher Plantita, sabi ni Silmaro Lizel, ayan. Vicky GC, ayan Dan, sabi ni Kamars, ayan, na guys, nagsidikita na kayo, ayan, nagsibalikan na kayo guys, aray. Ayan, Jody Ann, Dan po, sabi ni Michael on the go, ayan, Michael on the go, Dan, ayan. Kamars, nagbaba ng bahay, Lizel, padikit daw, kanino ba? Tanto Joby, pasukli, ayan, sabi ni Judy Anselmaro, ayan, Vicky GC at Jovi Galo, nasuklian na po kita with baka, salamat po, ayan. Jovi on the go, Jovi on the go, ano ba yan? Saan naman Jovi on the go dito? Ba't naging Jovi on the go? Ayan. Jovi Dan, sabi ni Michael on the go. Ayan. Bilis ng mag-chat nyo guys. Vicky GC. Ayan. Thanks Kamars. Ayan. Dan Kamars. Paul Pak. Ayan. Sabi ni Lizel Salmaro. Dan Kamars. Sabi ni Julian Salmaro. Ayan. Dan to you Kamars. Ayan. Sabi ni Jovi Galo. Ayan. Michael on the go is nagbaba ng bahay. Ayan Kamars ha. Balikan mo yan lahat Kamars. Ayan. Very legit friend yan. Ayan, nagdidikit na. Judian, ha. Ayan. Jovi Galo, Dan na rin ako sa iyo, Kamars ng scroll up. Ayan. Jovi Galo, baba. Ayan, baba daw, baba. Judian Selmaro, pasukli na po. Nasuklian na po kita, ma'am. Salamat po. Ayan, naging luoda. Ano sa'yo luoda? Saan ka po iluod? Ayan, nagbaba ng bahay si Ate Jovian Galo. Sa po luod. Kasi naluod ba ni? Nabray tae, kinaluod man.
Ayan, Ate Juvian Galo. Ayan, thank you very much. Ano man Juvian Galo? Ate Jovi Galo, baka naman itamsak mo naman yung mga ninja mo dyan. Patamsak naman dyan, aray. Guys, itamsak nyo naman si host kung hindi nyo pa natamsak, guys. Asa man kadapit doy. Dako rin Budkilaton, te. Ayan, live tayo mula sa Budkilaton, Ate Jovi Galo. Hala. Ay, oo pala, host. Nakalimot ko. Ayan, sige, Ate Jovi Galo. Ayan, sige. At Kamar, suklian na po kita sis with ano ba? Ayan, nasuklian na daw. Nasuklian ka na daw at Kamars, sabi ni Vicky GC. Ayan. Dan Michael, sabi ni Lizelle Selmaro. Ayan, thank you very much, guys. Tamban tuloy, tago 80 kilo. Yeah, 5 million in my house. Hello. Ayan, may bago tayo, guys. Jeline B. Ambolo. Ayan, thank you very much. At ito natamsak na rin. Sino ba si Jeline? Jeline B. Ambolo. Ito at ano ba? At ito na tamsak na rin. Teacher Plantita to. Ay, okay. Thank you very much, Teacher Plantita. Baka naman dyan. Idikit mo naman yan, Teacher Plantita. Ayan, guys, nandito pala si Teacher Plantita. Baka naman, guys, dikit niyo yan si Teacher Plantita, guys. Ayan, sayang yung ninja niya, guys. Sayang yung ninja niya, guys. Ayan. Jovi Galo Dan, sabi ni Kamars. Ayan, thank you very much. Ayan, 6 in my house. Hello. Lizelle, bababahay. Sabi ni Kamars, okay lang yan, hindi magbaba ng bahay. Walang channel yan si Lizelle. 7 in my house. Ayan. Nakatamsak na to. Idikit ko to sa inyo. Sige. Jillian B. Ambolo. Sige. Baka naman. Ayan. Road to 707 na lang kulang. Ayan. Baka naman Ate Jillian Ambolo. Baka naman iano mo naman si Ate Jovi Galo. Papagraduate natin yan. 7 na lang yung kulang, oh. Sige na naman. Baka naman dyan. Idikit mo naman dyan. Ayan, baka naman Ate Jilin B. Ambolo. Ayan. Guys, baka naman, guys, may mga ninja kayon dyan, guys. Idikit nyo naman kay Ate Jovi Galo. Patulong naman, guys, para makapag-graduate tayo ng 700, guys, ng grade 7, guys. Ayan, Vicky Jessie, nagbaba ng bahay. Ninja ko, bakit di makakita ng channel? Baka Ate Jovi, baka wrong spelling. Ayan, baka wrong spelling yung na-type mo. Kasi pag nag-search ka ng Ondoy Buholano, ako lang yung makikita dyan. Ayan, thanks Lizelle. Sabi ni Michael on the go. Ayan, Michael on the go. Ayan, Dan Joby Polpak, sabi ni Lizelle Selmaro. Ayan, Darkness Supercell. Ayan, ano ba to, ninja? Ba to ni Jovi Galo ni. Ayan, thank you very much. Ate Jovi, sa pagtamsak naman dyan, dikit mo naman yan. Ayan, guys, nagsilabasan na yung mga ninja nila, guys. Sayang yung ninja, guys. Sayang yon, additional banana, guys. Sayang na sayang, guys. Diba? So may very supportive yan, guys. Very supportive cousin. Ayan, nandito si Jovi Galo. Ayan. Guys, baka naman, guys, dikitan nyo si guys. Papagraduate na ba natin si guys, Ate Jovi, guys. Ipagraduate natin, guys, para masaya ang buhay natin dito, guys.
Jovi Galo ni, ayan, thank you very much, Darkness Supercell, ayan, ninja yan ni Jovi Galo, Ate Jovi, ayan, okay na, hehehe, ayan, Vicky GC, sabi ni Vicky GC, Jovi Galo, dikitan po kita sa ninja ko, ayan, thank you very much, Ate Vicky GC, ayan, thank you, baka naman dyan, guys, idikit nyo na yun, guys, Dan at Jovi, meron pa ako 3 ninja, sabi ni Jelen B. Ambolo. Ayan, thank you very much. Baka naman dyan, Ate Jelen B. Ambolo. Baka naman Teacher Plantita, ano mo dito, sugod mo lahat dito yung mga ninja mo para makapag-graduate tayo na Ate Jovi Galo. Ayan, Darkness Supercell, salamat Jeline. Ayan, salamat daw. It's me, Jovi also. Ayan, Jovi Galo. Ayan, ayan guys, sinugod na tayo sa guys. Sinugod na tayo sa mga ninja nila guys. Guys, itamsak niyo naman yung nyo guys. Itamsak niyo naman at idikit nyo kay host yung mga ninja nyo guys ha. Huwag niyo naman kalimutan si host. Idikit at itamsak. Ayan, sana all masaya. Sabi ni Lisel Selmaro. Ayan. Sana all. Ayan, Jelen B. Ambolo, padikit ang official teacher sa Plantita ha. Ayan guys. Wait lang Ate Jilin ha. Wait lang Ate Jilin. Bibigyan kita ng ng jacket mo ninja mo ha. Wait lang. Ano ba to? Ayan guys. Guys, baka naman guys, idikit nyo naman si padikit naman sa sa main ni Jelen B. Ambolo, yung teacher Plantita. Yan yung niya guys ha. Yan yung main niya. Padikit naman dyan guys. Ayan. Salamat Vicky, magdikit din ako sa iyo, sabi ni Jovi Galo. Ayan, nagdikit na. Ayan guys, very legit yan talaga guys ha. Very legit yan si Ate Jovi. Ayan. Dan, dikit na po ninja ko sa iyo sis Jovi. Ayan, thank you very much Vicky GC. Ayan. Jovi Galo, baba. Sabi ni Jovi Galo, baba kayo ng bahay. Ayan. Guys, magbaba kayo ng bahay guys. Kasi yung ninja ni Ate Jovi, pinasok niya dito guys at idikit daw niya sa inyo guys. Ayan. Okay, on my way. Ayan. Sabi ni okay na, ha ha ha. Vicky Dan, ayan. Ayan guys, magbaba kayo ng bahay guys. Ayan, sayang yung guys. Ayan, Ate Jovi, ayan, nandyan si Michael on the go nagbaba ng bahay. Idikit mo yung mo dyan. Sayang talaga guys. Guys, ligawan nyo yung mga ninja nila guys kasi sayang na sayang yon. Ayan, baka ilan na ba yung kulang ni Ate Jovi Galo? Grade 7 na ba? Ate Jovi Galo, ilan na ba yung kulang mo dyan? Ilan na ba yung kulang mo dyan? Ayan, nagbaba ng bahay si guys, si Michael on the go. Ayan guys, baka naman yung mga ninja nyo guys, isugod nyo na rin kay guys, kay Kuya Michael on the go. Ayan. Ayan, thank you very much. Ayan guys, sugurin nyo na yan guys. Bumbahan nyo na guys yung bahay ni Kuya Michael on the go. Yan, thank you very much guys. Yan, sugurin nyo na guys. Sugod na naman dyan. Pasugod naman dyan Guys, baka naman patentamsak naman dyan. Itin nyo naman guys yung bahay ko dyan. Patentamsak naman guys. Ayan, patamsak naman dyan.
I-10 nyo na guys. Ibigay niya kay host yung 10 tamsak guys. Yung mga ninja nyo guys. Itamsak nyo naman kay host. Yan guys ha. Dapat yung tapusin yung ano guys ha. Yung for example is ano yung video nila na binaba is ano. Seconds lang dapat yung tapusin yun guys. Then kung ayan guys kung ayan guys kung yung video nila guys is lagpas ng 1 minute guys, okay na hindi nyo natapusin guys. Okay na hindi nyo tapusin guys. Basta lagpas ng 1 minute. Pero kung seconds lang guys, nako tapusin nyo yan guys. Hindi talaga ano guys, hindi talaga magka-counted yung ano nyo guys, yung mga bananas nyo. Tagal ko makabalik, tinapos ko. Tagal ko nakabalik, tinapos ko. Ayan, thank you very much Ate Jovi Galo sa pag ano mo dyan sa pagdikit. Ayan, ganyan magdikit guys. Basta ano guys, basta kung gusto nyong ano yung makabanana kayo ng marami guys, yung sure na talaga yung banana, dapat nyong tapusin pag seconds lang. Kaya yan guys, dapat yung tapusin pag seconds lang yung binaba na bahay, yung video nila. Pero kung lalagpas ng 1 minute, ayan, okay lang talaga guys na hindi nyo tatapusin yung video. Basta lalagpas na kayo sa 1 minute guys, okay na yon. Ayan. Ayan, nandito si Mark Lester Amora. Ayan. Baka naman ate ayan, nandito na naman yung ano guys, yung ninja ni Ate Jovi guys. O ayan, ang daming ninja ni Ate Jovi. Baka i-ano niya dito lahat guys, itamsak niya dito. Ayan it's me. Ayan, ATW Jovi. Ayan, nandito si Mark Lester Amora. Isa rin yan na ano guys. Isa rin yang ninja ni Ate Jovi Galo. Yan guys, kung liligawan niyo yan si ano. Kung liligawan niyo yan si ano guys, si Ate Jovi guys, yung sure bibigyan talaga kayo ng maraming banana dyan guys. Kasi yung banana niya guys is 20 plus. Oh, sayang yung 20 plus guys. Tandaan nyo guys, mahirap maghanap ng legit na banana. Kasi kadalasan ngayon is marami nang nag-YouTube. Marami nang nag-YouTube guys. Hindi nila alam kung paano magdikit guys. Lalong-lalo na sa mga bago pa lang guys, yung hindi pa nila masyadong alam yung paano magdikit ng legit guys. Nako, ang hirap talaga guys. No, ako guys, marami talagang nung nagsimula pa ako nagwa-YT. Nako, ang hirap talaga guys. Palagi akong nalaglagan ako ng 20. Ganon. Sa isang araw 20. O sayang naman 'yun. Yung na nga guys is lagpas ng 500 yata na banana is nilagas lang talaga ni YT. Nilagas lang ni Lolo. Sayang na sayang guys. Sayang talaga yung effort mo, tas yung hindi talaga nag-i-effort yung iba na legit. Nako. Iyan. Nasa damuhan ka, host. Oo, Ate Vicky. Oo, nasa damuhan ako. Nandito tayo sa taas ng bundok, Ate Vicky. Nasa taas tayo ng bundok, Ate Vicky. Ayan, ito pangatlo ko, teacher plantita ko. Ayan. Ambolo. Jelay Ambolo. Ayan. Ayan, guys.
Wait lang Ate Jilay ang bolo ha. Bibigyan kita ng jacket para mababa mo yung main mo. Lahat ng ano mo. Si ano din, si Ate Jovi. Ayan, Ate Jovi. While nag-ano ka sa mga ninjas mo, bibigyan kita ng jacket. Bibigyan ko kayo ng mga jacket sa mga ninja nyo guys para ano, maano tawag ba yun, mababa nyo rin yung bahay nyo na ano main. Ayan. Ayan, hello, pakibaba po ulit ng bahay Jovi. Ayan, Ate Jovi, pababa ng bahay daw niya. Sabi ni Ate Jelay, ayan, siya si ano guys ha, siya si Teacher Plantita. Ayan, Michael Dan, ayan. Host, pangatlo ko, asan jacket ko? Ayan, Ate Jelay, may jacket na ba to? Yung Jelay Ambolo, may jacket na ba? Ayan, Mark Alistair Amora, wait lang, kung may jacket na ba to si, ayan, may jacket na nga. May jacket na si ano. Ayan, baba muna kayo ng bahay nyo ulit. Kayo nandito. Ayan, ayan guys, baba kayo ng bahay guys. Ayan. Sorry guys, medyo ako late ako nagbasa kasi ano, marami kasi kayong ano. Ayan, dikit na po, legit po ang legit po ang balik, sabi ni Ate Vicky. Ayan. Yan, nagbaba ng bahay si Ate Vicky. Ayan, nagbaba rin ng bahay si Kamars. Ayan. Thanks a lot, Jovi. Suklian kita ng W pag nasa LS ka, promise yan. Ayan, tandaan mo yan si ano, si Michael on the go. Ayan, fresh from Canada yan. Fresh from Canada. Ayan, hello sa mga kababayan natin dyan sa Canada. Try ko, ayan, ay may jacket ka na ano, Ate Jelay. Vicky JC, Dan. Ayan, sabi ni Kamars. Ayan guys, may isa tayong very legit friend guys. Palagi yang nagsusupport sa akin guys. Hello host, tamsak agad host. Ayan, sabi ni Ate Ara Anelos Vlog. Ayan guys. Yan si Ate Ara Anelos Vlog guys. Very legit friend yan guys. Palagi yang nagpupunta sa ano, LS ko guys. Ate Ara, magbaba ka ng bahay para madikitan ka ni, ano, ni Ate Jovi Galo. Ayan, thank you very much Ate Ara sa pag-ano mo dyan, sa pag-visit mo dyan. Mark Lester Amora, pang-apat ko na to sa UVKGC. Ayan, pang-apat na daw. O diba, very legit yan si, ano, si Ate Jovi. Lahat ng mga ninja niya guys, sinusupport niya sa akin guys. O, meron na, ayan, meron na. Mark Lester Amora, dan sa UVK. Ayan. Ayan na. Jelay Ambolo, nagbaba ng ano. Ayan guys, sugurin niyo yan si ano guys ha, si Jelay Ambolo. Yan ang yung main niya guys is ano, Teacher Plantita. Ayan, nandito si Teacher Plantita. Kamars nagbaba ng bahay. Ayan, Teacher Plantita nagbaba ng bahay. Ara Nelos Vlog nagbaba ng bahay. Teacher Plantita Dan, sabi ni Kamars. Ayan. Yung kay Jovi pababa po, natabunan na po. Ayan, Ate Jovi. Ate Jovi. Ano, magbaba ka ng bahay kasi natabunan na daw, sabi ni ano. O, natabunan na nga. Teacher Plantita Dan. Ninja ko to sa Jovi. Ayan. Baka naman ate. Katapos lang sila. Ayan. Ate Jovi, baba ka. Ayan, Mark Lister Amora. Don't worry, lahat ng ninja ko mababa, idikit ko rin sa. Ayan guys, sabi ko sa inyo, very legit yan. So, may 24 na ninja si ano, si Ate Jovi. Kung ibaba niya yan dito lahat guys. O, see? Ano guys, maraming tulong na yan guys. Malaking tulong na yan guys. Michael on the go, Aradan. Ayan. Baka naman, Kuya Michael, may ninja ka dyan. Ipasok mo naman yung ninja mo dito. Ayan, Mark Lestel, Saal. Ayan, anong Saal? Ayan, sabi ni Vicky, Mark Lester Saal. Sino ba yan? Ayan, 7 in my house. Ayan, Ara Elos Vlog, Teacher Plantita Dan po sa'yo with Kalimbang. Ayan guys, Kalimbang with Kalimbang ha, sayang. Sayang, ikalimbang nyo na rin guys ha. Ikalimbang nyo na rin, ayan. Mark Glister, salamat OTW, sabi ni Ate Vicky, ayan. 7 in my house, ayan, thank you sa pa 13 thumbs up, ayan. Thank you very much guys sa pagsugod nyo na guys. Ang saya-saya ngayon guys.
Marami kayo dyan guys kasi nagdikitan kayo. Ayan, Glester. Ayan, Mark Lister Amora. Commerce done to you. Di ba? Done na daw. Jelly Ambolo, baka makagraduate pa ata ako dito. Oo, makagraduate ka. Ilan na ba yung kulang mo, Teacher Plantita? Makagraduate ka kasi pag pinasok lahat ng mga, lalong-lalo na pag makagraduate tayo pag pag nasa tayo, nasa 90 or nasa hanggang ano ba yan? Basta konti na kasi marami-rami naman tayo dito. Makagraduate kayo guys, huwag kayong mag-aalala dyan. Wala pa host, gagawa pa ako. Ano ba? Okay. Okay, ako no, Michael on the go. Ayan. Stay ka lang dyan. Ayan guys, may road to 1K yung Teacher Plantita. Pila na ba yung kulang Ate Jelay Ambolo? Ate Jelay Ambolo. Ayan, Ate Jelay Ambolo, ilan na ba yung kulang mo sa Teacher Plantita na main account mo? Ayan, makagraduate ka basta basta tawag ba nun? Basta basta konti na kasi nandito si Ate Jovi Galo. Ayan, maraming ninja yan guys. Ayan. O si 27 ninja ni Ate Jovi Si sayang na sayang guys. Makakagraduate tayo. Ayan, road to 1K po. 20 lagas ko kahapon. Ilan na ba yung kulang mo Ate Vicky GC? Ilan na ba yung kulang mo diyan? Makakagraduate tayo basta stay lang. Oo, Jelay, makagraduate ka. May 27th ako ninja. Oo, makagraduate ka basta konti na. Nako, ang laki pa pala. 44 na lang. Ano ba yan? Ang dami pala. Hindi tayo makakagraduate niyan. Matagal-tagal pa pag ganyan. Kasi hindi tayo famous na nag-ELS. Hindi pa ako masyadong famous na nag-ELS. Hindi tayo masyadong sabi na makagraduate pag 40. Ayan, okay lang, stay lang dyan. Kahit hindi ka makagraduate ngayon, okay lang yan. At least, may naman dyan, at least may makukuha ka. Ayan, stay lang kayo guys. 40 more to 1K na po. Sana hindi maglagas. Oo, sana hindi maglagas. Kasi Ate Vicky, maglalagas kasi niyan. Kahit tawag mo niyan, kahit kalimbang pa, kahit full pack na yon, maglalagas kasi yan. Kasi tawag ba nun? Kasi always na nagche-check si Lolo. Lalong-lalo na pag dinikit nyo agad, sinuklian nyo agad. Nako, ang bilis talaga nilagas ni Lolo niyan. July, malapit na, kapit lang. Ayan, kapit lang. Aradan, Michael, lapag lang ako ng bahay nyo guys. Dikit ako, ayan. Ayan guys, ilapag nyo guys, 9 in my house, ayan, marami tayo ngayon guys, 9 at 14 tamsak, marami tayo. Baka naman guys, dikitan nyo si Kuya Michael on the go, fresh from Canada yan. Lapag lang kayo, ayan, sabi niya, ha, Ate Vicky, natawa to. Ate Vicky, ba yan? Ang laki pa yung kailangan mo dyan. Ayan, Aran Elos Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Michael on the go. Dikit kalimbang dan, di ba? Wala na yung Jovi, Ate Jovi? Ate Jovi, ibaba mo rin yung bahay mo, ha? Ibaba mo rin bahay mo. Sabihan mo lang ako na ninja ni Jovi para majakitan ko lahat ng ninja mo, Ate Jelay. Ate Jovi. Ayan, Rogelio Bartolome, ayan. Makagraduate ka kapag 20 lang. Oo, guys. Pag 20 lang ko lang, guys, makagraduate. Ayan.
Ayan, wait lang. Thanks, Ara. Sabi ni sabi ni Michael Londago. Hello to Sky Gazer. Ayan, thank you very much. Ayan, bibigyan kita ng jacket dyan. Hi host, patamsak naman dyan, Sky. Sky. Ayan. Jelay Road to 1K. Ayan. Road to 1K si guys, si yung main ni Ate Jelay. Yan guys, idikit nyo yan guys. Pag-graduate natin guys. Baka naman guys, ipag-graduate natin si Ate Jovi. Kasi ano na siya, 7 na yung kulang niya. Road to grade 7. Ayan. Vicky Dan. Ayan, dikit guys. Legit po ang balik. Salamat po, sabi natin Vicky GC. Ayan, nagbaba ng bahay. Jovito, pang-5 account. O, di ba? Pang-5 pa yan guys. May 22 na ako, may 22 pa na ninja. Si Ara Nelos Vlog, nagbaba ng bahay. Baka naman guys, sugurin nyo sa Tiara ha. Very legit lang yan. Jelay Ambolo, Dana at Ara Anelos Vlog. Guys, ito na lang yung gawin nyo guys. So, para ma-cheat talaga yung yung dikit. Bahay nyo lang yung ibaba guys. Bahay lang yung ibaba. Kasi kasi pag bahay lang kasi may posibleng legit guys kasi hindi na tayo mag-play ng hindi na i-play yung video nyo guys. Ayan, kung bahay lang yung idikit nyo guys, so sure guys, dikit guys kasi hindi na papanoorin yung video guys. Ayan, bahay nilang guys. Kung nyo lang guys, idikit nyo rin, dikitan rin yung iba guys. Ate Gilay na ba ng bahay? Ayan, Jovi Bikenaman, mga ninja mo, ha. Oo, Ate Vicky, ayan. Diyan ka lang, Ate Vicky, ha. Ayan, mega love, shout out to Sky Gazer. Thank you very much. Pagdalaw mo dyan. Itamsak mo naman si host. Naglo-loading na si host. Patapos na yata yung 1 GB ni host. Ang bilis ng nyo guys, yung mga chat. Ayan, Sky Gazer, may ka na ba? May jacket ka na? May jacket ka na, baba ka ng bahay, yan. Rogelio Bartolome, sige Vicky, dikit ko sa'yo lahat sa magbaba ng bahay. Oo, di ba pakibisita po yung maliit kong bahay, sabi ni Sky Gazer. Oo, sige, baba ka lang dyan, Sky Gazer, baba ka lang dyan kasi may mga legit yung nandito. Nagsidikitan pa sila. Wala nga kasing bahay niya. Ate Jovi, ganito, pag najakitan ko na yung yung mga ninja mo, kung najakit mga ninja, loading na guys. Ang bahay si Sky Gazer, ayan. Pakiluso po yung bahay ko, ayan. Lusubin nyo na guys yung bahay ni Sky. Thanks much CC Jovi, ayan. Teacher Plantita, ayan. Sabi ni Rogelio Bartolome, ayan. Ara Anelos Vlog, Vicky GC Dikit Kalimbang po, ayan. Ayan, nagsidikitan na kayo guys, ayan, dikit-dikit kayo guys dyan. Sky Gazer Dan, sabi ni Michael Ondago, ayan, balikan nyo si Michael Ondago guys. Fresh from Canada, ayan, fresh from Canada. Salamat Jelay, sabi ni Ara Anelos Vlog, ayan. Sky Gazer Dan, Paul Pax with Kalimbang po, pasok clip po, sabi ni Ate Vicky GC, ayan. Michael on the go Dan, sabi ni Ara Nelos Vlog, ayan guys ha, magsuklian kayo guys. Suklian nyo yung nagdikit guys, suklian nyo. Sky Gazer, ayan Dan, sabi ni Rogelio Bartolome. Guys,
medyo naiwan ako sa mga chat niyo guys. Ang bilis ng mga chat niyo guys. Ara Anilos Vlog, thanks po. Sugurin po kita. Sabi ni Vicky G. Sabi ni Rogelio Bartal. Ayan. Nagbaba ng bahay at sa Jelay. Aranelos Vlog, Dan with Sukli with Bakas. Ayan. Sky Gazer, Dikit Kalimbang Dan. Ayan. Sabi ni Aranelos Vlog. Ayan guys. Natapos ko na rin basahin yung mga ano guys. Baka naman guys, dikitan nyo na rin si ano guys ha, si host. Baka naman hindi nyo dikitan si host. Ano ba yan? Dikitan nyo rin si host guys ha. Ayan. Sky Gazer, dikitan mo naman si host. Dikit-dikit naman kay host dyan, oh. Dana at Ate Vicky JC, sabi ni Ate Jelay Ambolo, ayan. Ayan guys, Dana. Ayan, Dan Kamars, ayan, Dan Kamars daw, sabi ni Ate Jovi, gamit niya yung ninja niya, Rogelio Bartolome. Rogelio, pakibaba ng bahay mo. Ayan, Ate Jovi, baba ka na ng bahay kasi sabi ni Ara and Elos Vlog. Guys, ganito na lang guys. Bahay na lang yung ano guys, yung tawag ba yun, yung ibaba nyo guys. So, magdikitan lang kayo dyan guys. Salamat po sa mga dumikit. Asan nyo po yung po ang mga aking balik. Salamat po sa mga dumikit. Asahan nyo po ang aking balik. Dikit na dikit sa iyo host. Ayan, thank you very much Ate Vicky GC. Ayan, saan ka ba ngayon Ate Vicky GC? May dalawa pa po ako. Teka ha. Okay, sige ano. Sige. Ate Jelay. Rogelio Bartolome. Ayan. Ayan guys, yan yung main ni ano guys. Rogelio Bartolome. Yung main account niya is ano guys, Jovi Galo, ayan. 10 seconds lang yan, sa akin, madali yan. Ayan guys, tapusin niyo lang yung ano niya guys, yung video ni ano, yung video ni Ate Jovi, 10 seconds lang. Ayan, Singapore may host. Ayan, hello fresh from Singapore. Ayan, may Singapore tayo. At saka may Canada. Ayan. Sino bang abroad pa dito? Baka naman, mag-donate kayo dyan. Ayan. Baka naman, may pa-donate kayo dyan, guys. Hello sa mga ano, guys. Ayan, guys, baka naman, i-ano nyo ako, guys. Add nyo ako sa FB ko, guys. Kasi gagawa ako ng ano guys, ng GC guys. Gagawa ako ng GC doon sa ano ko guys. Sa FB. Baka isali ko kayo kung ano, nag-add kayo. Yan. Sali ako. Sure Ate Jilay, isali kita ano, Ate Jilay. Kasi gagawa ako ng GC na ano, community ko. Ayan, yung main account na ano, ni Ate Jovi, ayan. Yan, Jovi Galo na yan, nagbaba ng bahay, yan yung main niya. Jovi Galo, Dikit Kalimbang Dan, sabi ni Ate Ara Anelos Vlog, ayan, thank you very much. Ayan, salamat po sis Jovi sa mga dikit mo, ayan. Ayan, we're thankful talaga guys kasi nandito si Ate Jovi, yung pinsan ko, no. Okay lang ba to? Wala ba to? Wala profile. Okay lang yan pag walang profile. Basta ano mo lang. Basta marunong ka magdikit. Okay lang yan. Okay lang yan pag walang profile. Basta ano guys, idikit niyo yan. Si Jeffy Galo to pang 6. Basta tawag ba nun? Basta idikit mo talaga, i-sure mo talaga na dikit. Ayan. Ayan, thank you very much. Baka naman, itamsak mo yun si host ha. At idikit ni rin yan kay host. Ayan, thank you very much. Ayan. Ayan guys. Ayan, I just want to thanks to Malupit guys ha.
Baka naman guys, sigurin niyo si si Malupit yung main account niya. Yan. Siya yung sponsor ng load ko guys. Nag-sponsor siya ng load. Ayan. Thank you very much sa pag-sponsor niya ng load ng 100 load. Ayan. And also sir, sa president namin guys, si Sir Ted's an Action. I just want to thank Sir Ted's an Action sa 150 donate. Ayan. Thank you very much. From Malaysia ba yun? Ayan guys, kulang na lang 3 si Jovi makagraduate ng grade 7. Ayan. Guys, baka naman ano, Sky Gazer, baka naman i-search mo si si Ate Jovi Galo. Ayan naman tulungan mo naman si Ate Jovi Galo. 3 na lang yung kulang. Please naman guys, pag-graduate natin si si Ate Jovi. Palaking kasi guys, pagdikitan niyo yan si Ate Jovi guys. Pagdikitan niyo yan si Ate Jovi guys. Nako, marami kayong makukuha na banana yan guys. Ayan. Ayan, Aradan. Host at Kamars, bakit po? Bakit? At Kamars, mag-donate ka ba ng load? Ayan. Ayan guys, magpapasalamat lang ako sa mga guys nag-sponsor. Ayan. Ulit guys, I just want to thanks to Malupet sa kanyang silent muna ako kasi mandikit ako. Sige ate. Wait lang, bibigyan kita ng jacket ha. Ayan. I just want to thanks Malupet sa kanyang 100 loads na donate sa akin kasi walang pera si host kasi student pa. And also, I just want to thanks to Sir Ted's in Action. President namin yan sa Team United Mentors. Thank you very much sa sa pa-play. Ayan. Ano ba yon? Hindi pala pa-play. 150. Ayan. Send yan sa Gcash ko. Ayan. And I just want to thanks to Sir GMC Channel. Ayan, si Vice President. Ayan, thank you very much sa pa-play mo sa mga video ko sir. Ayan. And also thank you very much to Guapo and yan, nakalimutan ko. Wait lang ha. Mamaya ko na yun i-shoutout si Yan, okay. I just want to thanks to Guapo and Just Family Vlog. Kasi guys, nag-play siya ng 2 hours. Thank you very much. Thanks Kai. Ayan. Thanks Kai. Sabi ni Michael on the go. Ayan. Ara Anelos Vlog. Mark. Thank you. Salamat. Ayan. Teacher Plantita. Dan. Sabi ni Mark 5. Ayan. Ayan, thank you very much. Ayan. Baka naman guys, ano nga yung FB mo host? Ayan. Search niyo ako sa FB guys, Arnel Galo. Ayan. Arnel Galo. Yung guys, yung naka-topless. Yung may nakalagay sa gilid na doy. Sky Gazer, ayan. At Vicky GC Dan. Na po, malapit na po pala kayo makagraduate. Keep pushing po. Ayan, malapit na yan si Sky G, si Vicky G, Sky. Baka naman may ninja ka dyan, Sky, ha? Sky, baka may ninja ka dyan, idikit mo naman dyan dito. Ayan, guys, magdikitan kayo, guys. Thank you very much, guys, sa pagdalaw. Yung aalis dyan ha, sayang yung yung mga banana ni Ate ni Ate Jovi Galo kasi 27 bananas guys. Saan kayo kukuha ng 27 na banana guys? Ayan, stay lang kayo dyan. Stay. Stay lang kayo dyan guys. Ara Anelos Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, dikitan nyo yan si Ate Ara. Ate Ara, magdo-donate ka ba ng load? Friend ko yan sa guys. Friend ko si Ate Ara sa sa FB guys. Ara Anelos Vlog, daan na po. Ayan, nagbaba na. Ayan guys.
Ate Ara, mag-donate ka ba ng load? Ayan guys. Thank you Ate Ara sa pag-ano mo dyan, sa pag-visit mo sa ano ko. Kamars Dan. Ayan, Kamars Dan daw. Sabi ni ano, ni Mark 5. Ayan, thank you very much. Red yung shirt, ikaw yon? Hindi ako nag-shirt. Hindi ako naka-t-shirt. Wala akong t-shirt doon sa profile ko, ano. Yung spelling ng R Galo is isa lang yung L tas O. Yung yung naka-topless. Ala, sige, ala. Ano ba yan? Sige, thank you very much, Ate Ara Anelos Vlog. Ayan, may nag-donate ng ano, guys. May nag-donate ng load si Ate Ara. Ayan, thank you very much, Ate Ara. Sure, send ko sa'yo yung number ko. Mag-message ako? Mag-message ako? Ikaw, okay lang mag-message, okay lang yung mag-message ka. Bakit? Ano ba i-message mo? Magdo-donate ka rin ba? Ayan, thank you very much, Ate Ara Anelos Vlog sa pa-donate. Ayan. Sige, give mo number sa messenger. Ayan. Oo ba? Ano ba? What do you mean, Kamars? Oo ba na May nakita mo na ba yung ko, yung ayan, Sky Gazer nagbaba ng bahay. Nakita mo na ba yung ko, yung tawag ba nun yung ayan, Kamars, nakita mo na ba yung account ko, yung FB account ko? Yung naka-topless lang. Ayan, Vicky, Dan, ayan, Ara Anelos Vlog, welcome host, ayan. Ayan guys, kasi papalapit na rin na ubos ng load ni host. Oo, totoo yun guys. Kala ko nga hindi na ako makapag-LS ngayon guys, kasi wala na akong load. Tas nag-check ko sa sa balance ng ko, ng mga ko, yung mobile data ko, pang mobile data, meron pa pala. Yan, thank you very much, Ate Ara Anelos Vlog sa pa-donate mo dyan, guys. Sa pa-donate mo dyan. Ayan, Sky Gazer, dikit na kita. Ayan, thank you very much, Ate Ara Anelos Vlog. Ayan, nagsidikitan talaga kayo, guys. Ayan. Mark 5, salamat, Jovi. Ayan. Yan, Ate Vicky GC, ayan, fresh from Singapore. Ayan, may taga Singapore tayo dito, guys. May taga may nasa Canada tayo. Sayang kasi may tayo, may friend din ako na palagi nag-join ng LS ko, kanang weekdays yun guys. So si Malupit guys, ayun, fresh from Korea yon. Rogelio Bartolome, baba po ng bahay mo, para mabalikan kita. Ayan, Ate Jovi. Ayan, kung narinig mo ako ngayon, Ate Jovi, baba ka ng bahay, Ate Jovi. Ayan, thank you very much. Ayan, ano bang ibig sabihin mo doon sa Ano bang ibig sabihin mo, Kamars? Oo ba? What do you mean? What do you mean? Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Ara Anelos. Nakita ko na. Okay, oo, sige. Ayan. Pang 7 na account ni Jovi. Ayan, ninja ni Jovi. Lynn Cruz. Ayan, wait lang, Ate Lynn Cruz. Pa-jacket host insan. Ayan. Wait lang insan ha. Wait lang. Ayan. Sana ba 'yon? Wait lang. Ayan, may jacket ka na, Ate Jovi. Daming account ni Ma'am Jovi. Salamat po. Oo, maraming account yan si Ate Jovi. Totoo yan. Binibigay lang niya yung mga yung mga banana niya. Ayan, 27 account to. Oo, 27 account. Ayan. 27 account yan. O sayang naman. Ayan, 7 in my house. Ayan, ito, pang-apat po. Ayan, at nandito pa si J. Ambolo. At ayan, nandito si
Hataw sa ninja ni Ma'am Jovi Idol. Ayan, nandito si Teacher Plantita. Marami ka bang bulaklak dyan? Teacher Plantita? Wait lang ha. Ayan, patamsak naman dyan, Ate G Ambolo, Teacher Plantita. Ayan, hataw sa ninja ni Ma'am Jovi Idol. Oo. Grabe talaga yan si Ate Jovi. Ayan. More blessing po sa iyo, Ma'am Jovi, sabi ni Vicky GC. Ayan. Jovi, kailan LS mo? Sabi ni Michael on the go. Ayan. Sa akin, 4 lang ninja ko. Ayan. Sabi ni G Ambolo. Ayan. Tamsak. Ayan. Tamsak daw. Tamsak na ako. Natamsak ko na. Ayan. Ayan. Sino bang nag-message? Ayan. Sige po, bigay mo sa akin number mo. Sino ba si Maris Torres Cardova? Doy, comment la. Iniguman mo LS. Ayan. Sino si Maris Torres Cardova? Ayan, 8 in my house. Hello. Thank you very much. And 18 tamsak. Ayan, thank you very much, guys. Ayan. Ma'am Jovi, dikit naman sa akin. Ayan, wag lahat niyan, please, liit lang kasi bahay ko. Ilan na ba bahay mo, Ate Sky Gazer? Ayan. Nagbaba ng bahay. Wag po kayong mag-alala dyan. Dyan lang kayo, Sky Gazer. Kasi namimigayan si Ate Jovi. Wag po kayong mag-alala kasi pinsan ko yan si Ate Jovi. Tas very legit yan. Very legit yan. Nagsusupport yan sa akin, guys. Ayan. Wait lang ha. Ate Vicky nagbaba ng bahay. Ara Dan. Ayan. Ara. Dan na daw. J. Ate Ara Anelos Vlog. Dan na daw. Guys, dito lang kayo guys ha. Sayang yung opportunity guys. Sayang yung opportunity. Ayan. Siyempre, supportahan lang. Oo nga. Ate J Ambolo. Ayan. Ayan, Sky Gazer, 219 pa lang po. Ayan, okay lang yan, malaki na yan. Ayan, malaki na yung 219. So, huwag kang mag-alala dyan. Madadagdagan yan pag mag-stay ka lang dito. Ayan. Baka naman, may ninja ka yan, Sky Gazer, ha? Grade 2 pa lang. Adji Ambolo, ayan. Ayan, guys, dikitan nyo naman si Teacher Plantita. Ayan, Ate Jovi, ilan na ba yung kulang mo? Ilan na ba yung kulang? Lynn Cruz, salamat. Ayan, salamat daw. Ayan, sino ba si guys? May nag-message sa akin. Sino ba si Maris? Sino si Maris Torres Cordova? Bigay mo number ko. Di ko napansin ilan na kulang ko sa Jovi na account minsan. I-check mo lang Ate Jovi. Sige, i-check mo lang. Ibaba mo yung mo Ate Jovi. Ayan, ibaba mo yung main mo dyan. Baka graduate ka na Ate Jovi kasi 3 lang yung kulang mo kanina. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit pinubuksan ang sarado kong puso. At siya ba'y ayan, sino ba si Maris Sino bang nag-message sa akin sa Messenger? Ayun guys, sino ba yung nag-message sa akin sa Messenger ha? Yan guys, dikitan nyo naman si host ha. Baka naman nagdikitan kayo guys, hindi nyo pa nadikitan si host. Ayan, Kamars.
Sky Gazer Dan, balik po. Ayan, thank you very much. Michael on the go. Ayan, nandito pa si Sir Michael on the go. Baka naman sir, may pa-donate ko dyan. Char lang. Nagmamakaawa. Charot na. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Michael on the go. Fresh from Canada ha. G. Ambolo Kamars, dana rin tayo. Dana rin sa'yo. Ayan, baka naman guys, ate, teacher Plantita, saan ka ba ngayon para maano ko kita? Saan ka ba ngayon? Ayan, Sky Gazer Dan, sabi ni Len Cruz. Ayan, nasa Bohol ka na ba, Ate Jovi? Ate Jovi, nasa Bohol ka na ba? Mars, Mars pala, sabi ni G. Ambolo. Ayan, ako host. Ayan, sige, sige. Ayan, ako host sa Mars. Sige, sige. Ikaw pala yung nag-message sa akin. Sige, sige. Send ko na lang yung number mo. Oo nga pala, Imus Cavite pala. Sorry, nakalimutan ko. Ayan, nasa Imus Cavite, Philippines yan. Luzon, ayan. Ayan, Michael on the go. Message mo ako sa FB. Ano mo lang, sir? Message mo lang ako, sir. Nakakahiya naman dun. Search mo lang ako, sir. Add mo lang ako kasi nag-ELS pa ako. Search mo na lang Arnel Galo, baka makalimutan ko kasi. Para ano na lang, pag matapos ako sa LS ko, accept ko na lang agad ko kayo. G. Ambolo, bababahay. Ayan. Sabi ni Kamars. G. Ambolo, bababahay. Ayan, nandito si Teacher Plantita from Imos Cavite. Ayan. At nandito rin tayo si Kamars. Ayan, nasa Zamboanga ka ba or sa Bicol, Kamars? Ayan. Okay, ayan. Sige, sige, sir. Michael on the go, no probs. Ayan, 9 in my house. Ayan. Tapos na, Kamars. Si Teacher Plantita to. Hehehe. Ayan, tapos na. Ayan na. Ayan. Sino tamsak na nose? Ayan, may bago tayo. Wait lang. Bibigyan kita ng jacket. Ayan, wait lang ha. Ayan, Ara Nelos Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan guys, kung sino yung bago guys, dikitan nyo yan si Ate Ara, nag-donate yan ng load sa akin. Ayan. At si Ate Jovi guys, don't forget, nagbibigay yan. Baka naman, dikitan nyo, ipag-graduate natin si Ate Jovi ha. Ilan na ba guys? I-search nga si Ate Jovi, ilan na ba yung kulang? Ilan na ba yung kulang ni Ate Jovi? Ayan. Tamsakdan po host. Ayan, thank you very much. Naruto ni DMV. Sino ba si DMV? Ano bang Naruto? Ayan, Naruto, bibigyan kita ng jacket. Dikit mo naman yan kay host. Ayan. Ayan, Lane Cruz, Dan, Michael, ayan. Michael on the go, sabi, ayan, Dan na daw. Pang-7 na ba niya ninja to ni Ate Jovi? Ganda ng location mo po. Ayan. Oo, nasa taas tayo ng bundok. Naruto ni DMV. Nasa taas tayo ng bundok. Live tayo mula sa Chocolate Hills. Ayan. Bicol Kamars. Ayan. Bicol ako. Ayan. Thank you very much. Fresh from Bicol. Ayan. Ayan. Michael on the go. Kuya Michael. Baka naman i-search mo naman. Search mo naman ako doon. Para na lang, i-message ko na lang sa'yo agad yung yung numbers. Pwede po join? Oo, pwede po. No probs, Naruto ni DMV. Walang pilian na dito. Lahat ay pwede mag-join. Naruto, baba ka kasi mag-change ako na ikaw na lang wala. Sige, Naruto. Naruto, baba ka ng bahay kasi ikaw na lang yung wala pa nadikitan ni Ate Jovi. Ate Jovi, ibaba mo yung bahay mo. Ate Jovi, ibaba mo yung bahay mo ha. Michael on the go, okay, ayan. Thank you very much, Kuya Michael, ayan. Ayan, maraming nag-donate kay host ng load, guys. Ayan. Yan, Naruto, ayan. Busy lang muna host ha. Nagluluto muna po ako, sabi ni Ate Vicky GC. Ayan, sige, Ate Vicky GC, ayan. Fresh from Singapore sa Ate Vicky GC, ayan. Nagtatrabaho yan sa Singapore. Yan, thank you very much.
Itamsak nyo si ano ha, itamsak nyo si host. Ayan, Naruto ni DMV. Ayan, nandiyan na, nagbaba ng bahay. Naruto ni DMV, ano mo naman? Tawag ba nun? Idikit mo yan kay host ha? Baka naman hindi. Baka Mars, Bicol din ako, probinsya ko, Kamsor. Ano, Ate Ara Elos Vlog, si Kamars is nagtatrabaho lang yan sa sa Bicol. Bohol din yan, Bisaya din yan. Bisaya din yan si Kamars. Inabanga Bohol yan, si Kamars. Tubong Inabanga Bohol. Ayan, Lynn Cruz, unahan na po kita, sabi ni Naruto. Ayan, Naruto ni DMV, yung main account ni Lynn Cruz is Jovi Galo ha, Jovi Galo. Ate Jovi, ibaba mo yung bahay mo. Ayan, nagbaba ng bahay si Ate Jovi. Michael on the go, Naruto Dan po. Ayan, sabi ni Michael on the go. Don't forget me, Ma'am Jovi, hahaha. Oy, hindi ka naman makakalimutan ni Ma'am Jovi. Stay ka lang dyan, tas VG mo lang yung yung ano ba yan, yung CP mo dyan. Stay mo lang yung CP, tas kung may time ka, ibaba mo, magbaba ka ng bahay, ganyan. Madali lang naman magbaba ng bahay eh. Dinik kita na kita at Michael on the go, ninja ni Teacher Plantito to, o, diba? Bongga. Kamsak done with Kalimbang at Dikit po, ayan. Yan, naglo-loading na naman ako guys. Paubos na talaga yung load ko. Paubos na talaga yung load ni host. Naruto Dan, sabi ni Aran Elos Vlog. Ayan, thank you very much. Aray. Ayan. Michael on the go, OTW, sabi ni Naruto. Ayan. Dance True. Ayan, nandito na naman yung pangwalong ninja ni Ate Jovi. Yan, thank you very much. Yan, binaba ko kay Jovi Galo. Ayan guys, ate sabi ni ate, yung kulang na lang kay Ate Jovi is 3 na lang. Guys, sugurin nyo na guys. Ayan. Ayan guys, sugurin nyo naman. At Naruto ni DMV, baka naman ipasok mo yung main account mo dito. Ipasok mo naman yung main account mo dito, padikit naman kay Ate Jovi pag-graduate natin si Ate Jovi ng grade 7. Guys, hello, baka naman may mga ninja kayo dyan guys. Ibigay nyo naman kay Ate Jovi. Ayan, Kamars, ayan. Nagbaba ng bahay. Michael on the go, dan po sa'yo, pang 582M po ako. So, ilan na ba yung kulang? 18. So, 18. Ay, malabo tayong Ay! Kuya Michael? 18. Makakagraduate ka nito. Wait lang, Kuya Michael. Mag-wait ka lang kasi nandito si Ate Jovi. Wait ka lang dyan kasi makagraduate ka ng grade 6. Ayan, pang 8 na ninja pa ni Ate Jovi. So, 27 yun. So, may 19 pa tayo. O, di ba? May 19 pa. Makakagraduate ka niyan. Thanks Naruto. Ayan, sabi ni Kuya Michael on the go. Dana po sa'yo itong Atlin Cruz. Pabalik po yung 27 mo dito sa akin. Hahaha. Ayan, sabi ni Giambolo. At Giambolo, baka naman hindi mo ako nadikitan. Ayan, Jovi, Dan po sa'yo. Pang 698 na ako. My God, dalawa na lang guys. Kuya Naruto, baka naman, Kuya. Ano ba ang tawag ko sa'yo? Kuya ba o lalaki? Oo nga, lalaki to. Naman, Sir Naruto ni DMV, itamsak mo naman yung mo dito. Please naman, oh. At Sir Naruto ni DMV, itamsak mo naman yung mo dito, yung main account mo para idikit mo kay kay Jovi Galo para makapag na siya, makagraduate na siya ng grade 7. Sige na.
please. Nagmamakaawa ko sa'yo. Char! Ayan, Jovi Galo, done sa'yo. Pang 698 na po ako. Ayan. Dalawa na lang kulang na Ate Jovi. Ayan, ayan, nagbaba ng bahay si Ate Jovi Galo, ha. Naruto ni DMV. Jovi Galo, sagot ko na until 700. Ayan. Sagot na daw. Makagraduate na si Ate Jovi Galo ng grade 7. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, may isa pa ko. Sige, Ate G Ambolo. Sige, ipasok mo yan. At para madikitan. Teacher Dan. Ayan, Teacher Dan daw. G Ambolo, nagbaba ng bahay. At Kamars Dan na po. Ayan, Ara Indos Vlog. Ayan. Jovi Galo, 699 at 700 ako. Ayan, congratulations. Ayan, congratulations to Ate Jovi Galo, guys. Nakapag 700 na siya. Ayan, congrats, 700 ka na. Ayan, congratulations to Ate Jovi Galo. Ayan, guys, congratulations to Ate Jovi. Ayan, siya yung first na tao na napag-graduate natin, guys. Ayan, siya yung first na guys. Siya yung first na tao na gumagraduate sa LS ko, guys. Ayan, guys, baka naman, guys, yung tulungan na naman natin is si Kuya Michael on the go. Kuya Michael on the go, nandito pa ba? Ayan, congratulations, Insan. Salamat, Insan. Ayan, you're welcome po, Insan. Ayan, guys, so yung kulang is Naruto ni DMV. At Naruto ni DMV, baka naman idikit, tulungan naman natin. Ayan naman. Ayan. Nandito pa si Michael on the go. Guys, Kuya Sir Naruto, baka naman idikit mo ni Kuya Michael on the go kasi yung kulang niya is yung kanina is 80 pa. 18. So baka naman dikitan mo naman si Kuya Michael para kasi makagraduate talaga si Kuya Michael kasi may mga ninja Ate Jovi. Ayan. May mga ninja sa Ate Jovi. Baka naman tulungan natin si Ayan. Ayan, kulang. Ilan na ba yung kulang ni Kuya Michael on the go? Kuya Michael, ilan na ba yung kulang mo? Supportive ako. Ay, support ako hanggang maubos load mo. Paubos na nga yung load ko, Kuya Michael. Ano ba yan? Paubos, to be honest lang talaga. Paubos na yung load ko, Kuya Michael. Oo, paubos na yung load ko. Nakita nyo ba na palagi akong nagre-reconnect? Kasi nangihina na yung yung signal ko kasi wala na, paubos na yung load ko. Congrats, Geyser Dan. Ayan. At DMV, my first intro na po. Salamat. Daily Music Dan Naruto. Ayan. Thank you very much. Ayan, guys, I just want to i-recommend ko na padikitan nyo naman si guys, si Ate Jovi. Ayan, graduate na pala si Ate Jovi. Ayan, congratulations. So next natin pag-graduatein, guys, si Kuya Michael on the go from Canada. Baka naman, guys, kasi siya yung isa natin na mapapag-graduate ngayon. Kasi siya na lang yung konti na kulang. Konti na lang yung kulang. So yung iba is road to road to 1K, pero pa, ang taas pa. Pa kasi yung iba 40 plus pa yung kulang nila. Hindi pa natin kaya. Ilan po kulang? Ate, Kuya Michael on the go, ilan na ba yung kulang mo dyan? Kuya Michael on the go, ilan na ba yung kulang mo? Ilan na ba kulang mo, Kuya Michael on the go?
Ayan, Jovi, Dan po sa'yo, salamat. Ayan, Sky Gazer, may ninja ka ba? Baka naman, itamsak mo yung mga ninja mo dito. Ano, Naruto, Sir Naruto, baka naman, itamsak mo naman yung ano, yung ninja mo dito. Ayan, 18 pa na saging. Oh, 'di ba 18 pa na saging? Baka naman ano, Kuya Kuya ano, baka naman ano, baka naman Naruto, Sir Naruto, itamsak mo naman ano, idikit mo naman kay ano. Baka naman idikit mo naman kay ano, kay tao ba 'yun? Kay Michael on the go. Sige na, please. Michael on the road to grade 6 na. Oo, road to grade 6 na. Please naman guys, tulungan naman natin si ano, si Kuya Michael on the go. Pag-graduate natin guys. Ipag-graduate natin si Kuya Michael guys. 80 na lang yung kulang niya. Baka naman guys. Thank you. At host, wala pa akong ninja. Okay, okay. Ayan. Yan, main mo yan. Thank you. Thank you, Ma'am Jovi. Sabi ni Kuya Michael on the go. Ayan. Ayan, may pa-additional 5, ano, plus 5 po ako kay Michael. Ayan, Kuya Michael on the go, di ba? Asahan mo na makakagraduate ka dito. Promise. Promise talaga, makakagraduate ka. Kasi ano, bibigyan ka ni Kuya Naruto na 5. So, 30 na lang yung kulang. O see, 30 na lang yung kulang mo. Tas ano, mamaya is ano, ibigay ko sa iyo yung 3 kong ninja din. Ayan ha, ibigay ko sa iyo yung 3 kong ninja mamaya. Pagkatapos ng ano ko, pagkatapos ng LS ko, ibigay ko sa iyo ng yung 3 kong ninja. Promise yan. Kaya Ate Jovi din, bibigyan din kita ng ano, ng hello, I'm here. Teacher J. Hello, I'm here. Pang-5. Ayan, nandito si Teacher J. Ayan, Teacher J. Jajakita na kita. Ayan. Teacher J, dikit mo yan sa akin ha. Idikit mo naman yan sa akin. Naruto, thanks. Sabi ni Kuya Michael on the go. Hindi pa ako mag-LS ha. Takot ako sa cam ha. Dito lang ako tambay kay Insan muna. Ayan, thank you very much ate. Ayan. Thank you very much ate sa patambay mo dyan. Thank you sa pa-support mo. Ayan, very supportive din ko yan, si Insan. Jovi, ayan. Thank you, host. Thanks, host. Ayan. You're welcome, Michael on the go. Huwag po kayong mag-alala. Makakagraduate kayo kasi pipilitin natin yung iba dito na papadikitan ka. Kasi ano, for example, ano, message mo ako sa ano ha, sa tawag ba nun, sa FB ko para ma-screenshot ko yung ano, yung pagdikit ko sa'yo. Ayan. Ayan, Dan Tamsak, sabi ni Teacher G. Ayan. Mag-co-host pala ako maya 4 PM maya. Sinong ano ka-co-host mo ano Ate Jovi? Ayan, kay Sky Gazer. Ayan, nagbaba ng bahay. Host, ipipm kita. Sige, Kuya Michael. No prob. Sige. Ipipm mo ako ha. Ipipm mo ako para makapag ano ako sa'yo. Ma-SS ko yung ano mo. Ma-send ko yung S ko sa ano mo, sa tawag niyan. Sa channel mo. Ayan, host, ipipm kita. Dan Ara, ayan. Ara, may Dan ka na, Dan na daw. Ate Ara, nandito pa ba si Ate Ara? Ate Ara, siya yung nag-donate ng load. At Kamars, nag-donate ng load. Ayan. Guys, baka naman mag-donate kayo. Char, char lang. Baka naman guys, ano na. Salamat po host. Tapos na 5 ko sa iyo. Ayan, thank you very much Teacher J. Ayan. Ayan guys, i-message niyo ako sa ano ha. I-message niyo ako sa FB. I-message niyo ako sa FB guys. Arnel Galo. On the way na po yung para kay Sir Michael. Ayan. On the way na daw po yung para kay Sir Michael, sabi ni Naruto ni DMV.
Naruto ni DMV, baka naman dyan, itamsak mo naman dyan kay ano, kay host. Didikit mo din kay host. Ayan. Ano po, ano FB account mo host? Ayan, i-search mo ako ha. Arnel Galo. Arnel Galo po yung FB name, FB account ko. Yung name ng account ko ha. Arnel Galo. So, yung naka-topless lang. Yung pangit na naka-topless. Yung pangit na naka-topless ha. Yung pangit na naka-topless. Ako yon. Ayan. Thanks, Chu. Salamat. Okay, sabi ni Michael on the go. Arnel Galo, FB ni host. Ayan, yung binaba ni ano, Ara Anelos Vlog. Yan po yung ano ko. Yan po yung FB ko ha. Ayan, thank you Ara sa pababa ng ano ko ng name ng FB ko. Ayan. Yan kasi si Ara Anelos Vlog, si Ma'am Ara Anelos Vlog is friend ko yan sa friend ko na yan sa FB. Sky Gazer. Teacher J, dikit naman po sa akin. Yung 5, maliit po kasi bahay ko. Ayan, baka naman Teacher Plantita, idikit mo kay Sky Gazer yung 5, baka hindi mo pa nadikit yung iba. Ayan. Pang 9 account ni Jovi Galo. Ayan, sana ba yon? Ayan, pang 9 account, bibigyan ko rin ng ng jacket to, yung pang 9 oh. Ayan, may jacket na. Baba ulit kayo ng bahay. Ayan guys, baba din kayo na ulit ng bahay. Ayan, ayan, magbaba kayo ng bahay ulit guys ha. Baba nyo yung bahay guys. Yan, ayan. Naruto, thanks you. Tambay din ako sa bahay sa LS mo. Ayan, tatambay din si Michael on the go. Ayan, Teacher G, Arnel Galo. Opo, ayan po, ayan. Yung naka-topless ha, yung naka-topless. Ayan, baka naman Sir Michael, kung di mo ako nakikita sa FB, yung naka-topless ha, yung naka-topless lang. Ara Nelos Vlog, nagbaba ng bahay. On the way po, Stargazer. Ayan, sabi ni Teacher G. Skygazer, Dan po, sabi ni Hinder Galo. Ayan, ninja din yan ni ninja din ni ayan, Daily Music Vibe. Ayan. Host, ito po yung main ni Naruto. Nadikit rin sa'yo. Ayan, wait lang ha. Nadikit rin sa'yo at kay Sir Michael. Ayan, thank you very much, Daily Music Vibe. Ayan, ano naman dyan, patamsak naman dyan, Daily Music Vibe. Ayan. Yan, nakita. Ayan. Binigyan ng jacket ha. Nakita. Thank you Sir Michael. Ayan. Nag-ilis na rin ako. Pa-visit din ha. Ayan guys. Teacher J, ano mo na lang Teacher J, ano mo na lang yung LS mo, ibaba mo yung LS mo para i-recommend ko sa kanila. Kasi Teacher J, hindi ako masyadong nakapag-join ng LS paggabi. Hindi talaga ako nagjo-join kahit anong LS, kahit saang LS. Kasi yung nakapag-join lang, nagpapasig na lang ako is within this time lang. Ganitong oras lang. Ganitong oras lang kasi walang signal sa bahay. Nag-thumbs up ako. Ayan, thank you very much. Ayan, sige. Tingnan ko doon. Ayan, Teacher G, salamat po. Ayan, thank you very much. Ara Nilas Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Music Vibe, dikit na pala tayo, sabi ni Michael on the go. Ayan, 5 ko, Stargazer. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, nandito pa ba si Kamars? Okay po sir, ayan. Michael on the go, ilan na ba yung kulang mo dyan? Kunti na ba? On the way na po, dikit na po sa'yo. Ayan. Dikit, on the way pa po, dikit
ko po sa iyo. Ayan, thank you very much, Sir Deli ng Music 5. Ayan, Sir Deli Music 5, idikit mo naman yan kay ano, kay Jovi Galo yung main mo. Yan. Yan, thank you very much guys. 13 pa, oh my God! 13 pa! Oh. Ano na, sige na guys. Ay, wag po kayong mag-alala ano, at ano, Kuya Michael on the go kasi nandito pa si Ate Jovi. Ate Jovi Galo. So, ano, didikitan ka kay Ate Jovi Galo. Ate Jovi Galo, magbaba ka rin ng bahay para madikitan ka kay Deli Music Vibe. Ayan guys, wag po kayong aalis ha kasi ano, wag po kayong aalis guys kasi pag ano, pag magsasabi si Ate Jovi Galo na baba kayo ulit ng bahay kasi iba naman yung account na gagamitin niya. Yan, 13 pa. Okay na, konti na lang. Huwag po kayong mag-alala at Kuya Michael. On the go kasi ano, makakagraduate ka ngayon. Road to 600 na, yan. Picture G, salamat po ng marami. Ayan, sabi ni Sky Gazer. Baka Sky Gazer, hindi mo pa ako nadikit ha. Nako, my God. Michael, pang 4 po. Ayan, Michael, pang 4 ko to sa'yo. Ayan. Pang 4 daw. Aray. Aray, sakit ang likod ko guys. Thanks teacher, sabi ni Michael on the go. Ayan. Ayan na guys. Diba? Very legit. Kita kanina pa. At Undoy Buholano host. Tamsak na po kita kanina pa. Ano, dikit na. What I mean dikit na. Dinikitan mo na ba ako? Konti na lang. Oo, konti na lang. Baka naman dyan, Daily Music, i-share mo naman yung LS ko sa sa community mo dyan. Araan Elos Vlog at Araan Elos Vlog, nandito ka pa ba? Sige, thank you very much kay Gazer, ayan, thank you very much. Daily Music Vibe, baka naman, i-share mo yung ko, LS ko sa sa community ko. Guys, sino yung may community na dito, guys? I-share mo naman yung share niyo naman yung ko, guys. I-share niyo yung LS ko. Ayan, Daily Music, dikit mo na rin yung 5 mo sa akin. Ayan. Baka naman Daily Music Vibe, baka naman dikit mo yung 5. Tas may 5 din yan si Teacher J. O, di ba? Magputan kayong dalawa. Nako, sayang. Yan, hanggang 590 lang po. What do you mean? Yan po, hanggang 590 lang po. Naka 590 na ba po sa inyo? Sakit, may visit ako. Ano na ba? 590 na ba si may 590 na ba si Michael on the go? Sorry, nawala ako. Saglit, may bisita po ako. Ayan, patuloy ko muna. Ayan, patuloy na daw. Patuloy ng pangarap. Patuloy ng pangarap natin na makamit yung 27 na banana ni Ate Jovi Galo. Ayan. Patuloy ang pangarap kahit saan, kahit kailan. Yup, 10 na lang kulang host. Oo. Yan, 10 na lang yung kulang guys. 10 na lang. Ate Jovi, 10 na lang yung kulang ni Opo, okay. Ayan. Ayan, thank you very much guys. 10 na lang yung kulang kay guys. Mike Kang, Kuya Michael on the go. Ayan. Don't lose hope Kuya Michael. Magre-grade 6 na ka. Magre-grade 6 ka rin. Ayan, grade 6 na ako. Ay, grade 6 ka na, we? Grade 6 ka na? Sure ka? Graduate ka na? Nadikit at
Ayan. Dana, dikit kay Deli Music. Ayan. Ayan, sinugod na yung mga ninja ni ano. Di pa. Grade 6 na ako, sabi mo eh. Kala ko ano. Kala ko grade 6 ka na kasi sabi mo grade 6 na ako. 10 pa, ayan. Ayan, 10 pa guys. 10 pa yung kulang ni ano, Kuya Michael on the go. Hala. Hala guys, 15 minutes lang mag-e-end ako ng LS. Gusto niyo bang mag-end ako ng LS ngayon? Kasi 11:30 kasi yung ano ko guys. Yung time ng ano hanggang 11:30 lang ako. Sa marami pang tagumpay sa isang try ko share community ko sa community ko. Sige Daily Music Vibes. Sige pa-share naman diyan. Thank you very much. Ayan, thank you very much. Mag grade 6 na ako. Ayan. Mag grade 6 na si ano. Ayan, mag grade 6 na si mag grade 6 na si Kuya Michael on the go. Nandito pa ba si ano, si Ate Kamars? Nandito pa ba si Kamars at si Ate ano, Elos Vlog, Aran Elos Vlog? Ayan, baka naman diyan. Huwag kayong aalis, guys. Michael on the pinadikitan kita sa anak ko. 6-in-1 TV. Ayan. Ayan, Kuya Michael, pinadikitan ka daw ni ano ni Ate Ara sa anak niya. Yung main ni account niya ay 6-in-1 TV. Ayan, Ate Ara, Nilas Vlog, ibaba mo yung bahay kay ano sa anak mo, ibaba mo yung bahay sa anak mo. Baka naman ano, Ate Ara, ipasugod mo rin yung ano, ipasugod mo rin ako sa anak mo diyan. Thanks Ara, ayan, thanks Ara daw. Dana Ara at sabi ni Teacher G, ayan. Sky Gazer, nagbaba ng bahay. Ara Dan, ayan. Ara daw, sabi ni Hendergalo, ayan. Ate Ara, ano mo naman ako sa anak mo dyan? Ipadikit mo naman ako sa anak mo dyan. Pasugurin mo yung bahay, ano, pasugurin mo rin yung anak mo dito. Teacher G, nagbaba ng bahay. Ayan, thank you very much. Ano, Ate Ara, pasugod mo rin yung bahay, pasugod mo rin yung bahay ko sa anak mo dyan. Ayan guys, baba kayo ulit baba kayo ulit ng bahay sa diko na dikit. Ayan, baba kayo ulit ng bahay guys. Ayan guys, pang ilan na yung Ma'am Jovi? Pangwalo yata, pangwalo ba? Pangwalo yata. Ayan, nagbaba ng bahay si ano, si Ate Ara. Ate Ara, ano mo lang, isugod mo lang yung bahay ni ano. Isugod mo na rin bahay ni ano. Oo nga, panglima ni ano, panglima kay Ate Jovi. Ano Ate Ara, ano mo na lang, isugod mo lang yung ipasugod mo na lang yung ano. Sabihin mo lang yung anak mo na sugurin yung bahay ko. Baka naman Ate Ara, ipadikit mo naman ako sa anak mo dyan. Dikit naman lahat dito sa scroll ko na pang grade na. Ayan. Sa 9 na ano, banana. Ayan, nadikit na daw. Yan, bahay ng anak ko. Ayan, thank you very much Ate Ara. Ayan guys, padikit naman sa ano kasi Ate Ara, ganito Ate Ara. Pagpasugurin mo yung ano mo, yung anak mo dito. Dalawa kayong makinabang sa ano sa ninja ni Ate Jovi. Kasi ano pag magdikit si ano si Ate Ara. Kasi magdikit si Ate Jovi sa inyo, Ate Ara. Iba't ibang account yung nakiklik niya kasi yung pag nagbaba ka ng account na for example binaba mo yung account ng anak mo. So kung nadikitan na ni ano, kung nadikitan na ni Ate Jovi yung bahay na binaba mo, posibleng hindi ka na madikitan kasi baka akalain ni Ate Jovi na tapos na. So yung dapat lang gawin is ano mo na lang, ibaba mo lang yung pasugod mo na lang yung ano,
Pasugod mo na lang yung bahay mo ng anak mo diyan sa LS ko. Ho, sugurin ka ng bahay ng anak ko. Sige, sige Ate Ara. Sige, sige Ate Ara. Ayan. Iba pababa rin ang bahay sa ano, ibaba mo rin yung wag kang hindi ka magbaba ng bahay niya ha. Wag mo na lang yung ibaba yung bahay niya. So siya na lang yung magbaba ng bahay niya para ano isa-isa. At Michael, Ara bebe dana po sa iyo. Ayan, dana daw, bebe. Sana may bebe. Magtatawag din sa akin ng bebe. Ano ba yan? Hello. Sino ba si Bebs TV? Yan ba yung ano? Yan ba yung ano? Ayan ba yung anak ni Ate Ara? Okay, host. Ayan. Ate Ara, sino ba si ano? Kilala mo ba si Bebs TV? Sino ba si Bebs TV? Ayan, may jacket ka na Bebs TV. Baka naman dyan, itamsak mo i-ticket si host. Ayan, thank you very much Bebs TV. Tamsak. Ayan. Stay ka lang dyan Bebs TV kasi nandito si Ate Jovi nagbibigay ng mga banana. Ayan. Nagbibigay ng mga banana. Yan, 25 tamsak. Ayan, thank you very much. Ay, sino ba si Bebs TV? Sino ba si Bebs TV? Yan, Bebs TV. Ayan, thank you very much. Ayan. 6-in-1 TV. Ayan, nandito na yung ano, nandito na yung anak ni Ate Ara Neros Vlog. Ayan, wait lang ha. Wait lang bebe, bibigyan kita ng ano ng jacket para makapagbaba ng bahay. Bibs TV, pwede po, pwede. Ano po kayo dito? Tawag ba na dyan? Free po kayo dito, ayan. Ayan, 6-in-1 TV, anak ni ano, anak ni Ate Ara, may jacket ka na. Hi host, yan na po yung bahay ko po. Ayan, thank you very much, 6-in-1 TV. Baka naman dyan, itamsak mo naman ako, tas idikit mo rin yan. Laika Kaito, Milo, Insan, host, pang stento, ayan. Pang 10 Ate Jovi si Laika Enson. Laika Kaito, ayan. Laika Kaito is ano yan. Ninja yan Ate Jovi. Ayan, nandiyan yan Ate Jovi. Ate Jovi, magbaba ka ng bahay ha. Ate Jovi, magbaba ka ng bahay. Ala, sorry. Sorry Ate Jovi, na-remove ko yung ano mo. Sorry. Sorry. Na-remove ko yung ano mo, yung tawag ba doon? Yung chat mo na ninja ni ano, ni... Ayan. Ayan Ate Jovi, ayan may jacket ka na. Sorry. Instead na jacketan kita na remove ko tuloy. Sky Gazer, dikit na po kayo, di pa na dikit. Salamat. Ayan, Sky Gazer is unahan mo lang at mag-iwan ka lang ng bakas. Kasi pag ganyan is naghihintay ka lang na ako, hindi tayo makapag ano ganyan, hindi tayo makakuha ng mga banana. Pwedeng makipagdikit, okay, pwede po Bebs TV, ayan. May jacket ka na, baba ka rin ng bahay. 6-in-1 anak ko, ayan. Nandyan ang anak ni Ate Ara Neros Vlog. Host, medyo lain ako lawas. Salamat sa lahat ha. Ayan, thank you Kamars. You're welcome. Ayan, stay mo lang yung ano mo dyan. Phone mo dyan sa LS ko. Tas, mag-message ako sa'yo. Mag-message ako sa'yo sa ano ko ha, number ko ha. Bago lang ako dito, newbie here. Ayan, Bebs TV, bagong-bago yan. Si Bebs TV, ayan. Idikit mo yan sa akin, Bebs TV, ha? Yung account mo dyan. Ayan, magdikitan lang po kayo dyan sa Bebs TV. Ayan, magbaba ka ng bahay. Ibaba mo yung link mo dyan. Magbaba ka ng link mo, ayan. Nagbaba ng bahay si, ano, si Bebs TV, Sky Gazer, Bebs TV nagbaba, ayan. Sky Gazer Dan. Okay, host. Ayan, thank you very much. 9 in my house. Ayan, 9 tayo guys, oh. 9 tayo guys, sayang. Yan.
Kuya Michael on the go. Ayan, 10 tayo oh. Sayang, 10 tayo oh. Patamsak naman dyan guys. Patamsak naman. Kuya Michael, nandito pa ba si Kuya Michael? Host Dan, ayan, thank you very much. 6-in-1, bahay ko, ayan, nagbabas ng bahay si 6-in-1. 6-in-1 dyan ka lang kasi kasi nagbibigay ng banana si ano, si ano ba yan? Si Ate Jovi. Bebs, done to you, sabi ni Michael on the go. Ayan, di ba, Bebs TV, ayan, legit yan oh. May mga legit talaga dito. Ayan, Carslin. Sino ba si Carlin? Hi host, tamsak dan. Ayan, thank you very much Carlin. Ayan, wait lang, bibigyan kita ng jacket Carlin ha. Thank you very much Carlin. Baka naman hindi mo pa nadikit si host. Padikit naman dyan. Idikit mo yan ha. Ayan, mega love shout out to Carlin. Ayan. Carlin, mega love shout out to you. Host, pa-jacket. Okay, no probs. Yan, jajakitan ko kayo hanggang kailan tayo tapos. Ayan. 6-in-1 done to you, sabi ni Kuya Michael on the go. Ayan. My parade. Ano ba? What do you mean? My parating pa to kay si Sir Michael. Ano bang meron? Ayan, at Bebs TV, dan na po sa'yo, malapit na po pala kayo mag-graduate. Ayan. Ano ba? Ilan na ba si Bebs TV? Ayan, ilan na ba si Bebs TV? Baka naman. Ayan, ilan na ba si Bebs TV? Ilan na ba kulang ni Bebs TV? Papagraduate na yan, natin yan si Bebs TV. Ayan guys. Baka naman guys, mo guys. Ayan, nandito pa si ilan na ba yung kulang mo Kuya Michael? Ayan, Bibs TV, ilan na ba yung kulang para makapag-graduate ka ng grade 10? Ano ba, graduate ng saan grade 10 ba si Bibs TV? I'm back host, kakatapos lang magluto. Ayan, hello to Vicky Cheesy, ayan. Welcome back, ayan. Teacher Plantita Dan, Laika Kaitom, sabi ni Laika Kaitom. Vicky GC, nagbaba ng bahay. 6-in-1 TV done to you, pabalik na lang. Ayan, Sky Gazer, balikan mo. 6-in-1 TV, balikan mo si Sky Gazer. Yan guys ha. Tapusin niyo yung mga video guys ha. Tapusin niyo naman para ma-sure na dikit. Ayan. Tamsak Daily Music Vibe. Ayan, tamsak daw Daily Music Vibe, sabi ni Michael on the go. 6-in-1 TV, Sky Gazer done to you. Done na po. 7 na lang host. Ayan. 6-in-1 TV, baka naman dikitan mo si Kuya Michael on the go. Kuya Michael on the go need helps to become a grade 6 student. Ayan, para mag grade 6 student pa si Kuya Michael. Ayan, may bago tayo ha. Ayan, hi host. Hello to Kim Jion. Kim, nandito si Kim. Ayan, hello Kim. Ayan, jajakitan kita Kim ha. Patamsak naman dyan Kim. Kim, baka naman dikitan niyo si Kuya Michael guys. Please naman guys oh. Si Kuya Michael lang naman guys. Please guys, si Kuya Michael. Unahan niyo na si Kuya Michael guys. Legit yan si Kuya Michael. Pag-graduate natin yan guys. Please. 7 na lang ni Sir Michael. Oo, 7 na lang guys, oh. Michael on the go dan. Ayan. Si Bibs TV, malapit na mag 1K. Ilan na ba si Bibs TV? Ilan na ba? Ayan, Sir Michael, nagbaba ng bahay. Sky Gazer, dan na po sa'yo. Ara dan. Ayan, 6 at... Ayan. Ayan guys, hello guys. Ayan, makinig muna kayo kay host guys. Ayan guys, so... Guys, wag muna kayong magbaba ng bahay ha. So i-priority lang natin muna si Kuya Michael. Guys, wag muna kayong magbaba ng bahay guys. Stay lang po kayo. Pag makagraduate na si Kuya Michael, diyan na po kayo magbaba. Ayan guys ha. Kuya Michael, magbaba ka ng bahay. Guys, wag muna kayong magbaba ha. Ayan, 6-in-1 na rin. Dan sa'yo, baka sabi na Ate Vicky. Michael, dana po sa'yo. Kanina pa po. Hehehe. Ayan guys.
Ayun guys, Kuya Michael magbaba ka ng bahay para ma-priority ka ngayon. Ayan. I-priority muna tayo natin ngayon si ano guys, si Kuya Michael kasi siya yung papagraduate natin siya ng grade 6. Ayan, tulungan natin siya. Ayan. Ayan, Kuya Michael, magbaba ka ng bahay. Ayan na guys, ha. Huwag niyo muna kayong magbaba guys. Sugurin niyo muna si Kuya Michael. Kuya Michael, ano, wag yung link na ano ha. Wag yung link na ano, tawag ba doon? Wag mong ibaba paulit-ulit ng link mo ha. Wag same link lang. Dapat yung link mo na iba na rin, ganyan. Ayan guys. So ano, hindi mo na ako since 11:30 guys. So hindi mo na ako mag-e-end ng LS guys. Extend mo na tayo. Extend mo na tayo ha. I-extend ko muna dito, ayan. Ayan guys, dapat mag-end ng 11:30 pag mag 11:33 na guys, dapat makapag-graduate na si ano guys, si Kuya Michael. So 11:33, bibigyan ko ng ano lang 3 minutes guys. Dapat ipag-graduate natin si Kuya Michael ha. Dapat ipag-graduate natin si Kuya Michael. Fresh from Canada, ayan, tulungan natin yan natin sa Canada guys. Ayan guys, please naman guys, please support kay Kuya Michael guys. Kuya Michael, update mo lang ako ha kung ilan na ba yung kulang. Ilan na ba kulang Kuya Michael? May ano ba? May sumulong ba Kuya Michael? Kuya Michael, may sumulong ba? Ayan guys, priority muna natin si Kuya Michael guys ha. Baka naman guys, kung sino pang hindi pa dumikit kay Kuya Michael, ano mo na lang, idikit nyo lang guys. 6 na lang, okay. Okay, 6 na lang guys. 6 na lang guys, oh. 6 na lang guys. I-priority muna natin si Kuya Michael. Please. Please naman guys, oh. Stay ka lang dyan. Stay lang kayo guys. Stay lang kayo guys, ha. Okay, 6 na lang yung kulang guys. Huwag kayong magsialisan guys ha. Huwag kayong magsialisan kasi pag makapag-graduate na si Kuya Michael, ayan, babalik tayo muli sa ano, Anlilapagan. Ayan, Anlilapagan tayo ngayon guys. So naghingi lang ako ng ano, ng konting oras na padikitan natin si ano, si Kuya Michael. Papag-graduate natin yun guys. 3 minutes lang naman guys eh. Ate Jovi, kana ano ba, pwede bang i-priority muna natin si ano, si Kuya Michael? Ayan. Dito pa ba si Ate Jovi? Ayan guys. Madali lang dikitan si ano, si Kuya Michael on the go kasi channel lang yung binaba niya. Hindi video. Ayan. Sino ba bang nandito guys? Sino pa ba? Baka naman guys, itamsak niyo na rin si host ha. Ayan, baka naman guys, ipag-graduate natin si ano, si Michael on the go ha. Michael on the go, update mo lang kami ha. Update mo lang. Ilan na ba? Ilan na ba kulang? Ilan na ba kulang guys? Baka Ate Jovi, baka naman i-priority natin si Kuya Michael para makapag-graduate siya. I-priority natin siya. O, 5 na lang guys. Konting-konti na lang, 5 na lang. Ate Jovi, baka naman idikit mo si ano, i-priority muna natin si ano guys. Ate Jovi, yung 5 mo dyan. Baka naman ibigay mo na kay ano, kay Kuya Michael on the go. Kasi Kuya Michael, pag ano, pag matapos na yung LS ko, dikitan kita. Basta mag-message ka lang sa ano ko ha. Ayan, 5 na lang guys, o 5 na lang. From 10 na ano kulang guys, 5 na lang. Baka naman guys, ibigay niyo na kay ano, Kuya Michael on the go. Okay, yan. Ayan guys, siyam tayo dito guys. Baka naman hindi pa kayo nakapagdikit. Yung iba dyan, baka hindi pa. Ayan, Andy Video Gio, Michael on the Dan Michael on the go. Ayan, thank you very much. Sino ba to si Andiv? Ayan, si ano ba to? Ayan, si Jovi, si Ate Jovi nga. Ayan. 10, ayan, pang 10 to ni Jovi. Ayan, thank you very much. Thank you very much Ate Jovi. Baka naman itamsak mo naman dyan. Ayan guys.
ay wag po kayong mag-alala guys kasi maraming oras na magdikitan kayo guys. So this time guys is ano naman i-priority natin si ano si Kuya ano si Kuya Michael on the go. Please naman guys, priority muna tayo guys ha. Manghingi muna ako ng ano. Nag-add pa ako ng group ni Sir Michael. Ayan, nag-add pa ako sa group si Michael. Nag-add pa ako. Pastupi ako. Ayan. Ayan. Sabi pa, nag-add ako sa group si Sir Michael. Ayan, thank you very much. Baka naman dyan guys. Ayan, thank you dyan guys. Ayan, Tamsak 29 Tamsak, thank you very much guys at 8 millions. Ayan, thank you. Thanks a lot host and Ma'am Jovi. Ayan, you're welcome Sir Michael. Ayan. Magpapasalamat tayo kay Ate Ara Aneros Vlog, i-priority muna natin si si Kuya Michael. Kuya Michael, baba ka ulit ng bahay. Ayan, +2 PL. Ayan, +2 daw. Ayan, ilan na ba kulang mo Kuya Michael on the go? Kuya Michael on the go, ilan na ba yung kulang mo? Ayan, Kuya Michael on the go, ilan na ba yung kulang mo dyan? Dapat guys sige po. Sino ba yun? Dapat guys makagraduate si Kuya Michael ha. Dapat makapag-graduate si Kuya Michael guys. Kuya Michael, magbaba ka ulit ng bahay ha. Baba ka ulit ng bahay. Kasi nagbaba si ate. 4 na lang host o 4 na lang. 4 na lang kulang o 4 na lang guys. Tulungan natin si Kuya Kuya Michael. Ayan, 4. Oh. Ayan, makapag-graduate ka. Ayan. Huwag kang mag-alala Kuya Michael. Ipapag-graduate kita. Akin na lang yan. Wait, change ako. Sige ate. Ibigay mo, sige ate Jovian. Ibigay mo kay Kuya Michael yung yung 4 mo. Para mag-start na tayo sa anilapagan ulit. Ayan guys, wait lang po tayo ha. Ayan, Tamsak Dan, sabi ni Brix Francisco 83. Ayan, thank you very much to Brix Francisco. Ayan, Leah Amorin. Ayan, thank you very much. Ayan, Brix Francisco, baka naman, sir, padikit naman kay Michael on the go. Papagraduate natin siya ng grade 6. Ayan. Baka naman, ayan. Michael, view ko muna bahay mo. Ayan. Nagpunta ako sa saglit sa guard house ng bahay ng bigay ng pagkain sa guard tapos wala yung guard, hindi pala nag-duty. Ayan, ang bait naman ni ang bait naman ni Ate Ara ni Los Vlog. Ayan. Bricks Sir Bricks Francisco 83, baka naman dikitan natin si Michael on the go. Papagraduate natin yan. Please naman. Baka naman Michael on the go, ilan na ba yung kulang mo dyan? Ayan, ilan na ba yung kulang mo? Ayan. Wait lang guys ha. Ayan guys. Dapat magpag-graduate natin siya. 4 na lang 4 na lang. So Kuya Bricks Francisco, Kuya Bricks Francisco, kung nandito ka pa, baka naman dikit mo si Michael. Michael, magbaba ka rin ulit ng bahay kung hindi mo pa nakikita yung yung bahay mo sa screen ha. Baba mo ulit. Ayan, nagbabalik yan si Sir Bricks ha, Francisco. Ayan, thank you very much Sir Bricks Francisco 83 sa pagbalik ka. Yan, 4 na lang 4 na lang konti na lang, sige na guys, konting-konti na lang. Baka may mga ninja pa kayo dyan na hindi nyo pa nadikit ha. Naibigay ko na po lahat. Binigay na po lahat ni Daily Music Vibe yung niya, yung mga ninja niya. Nandyan siya host, baka mapalo ako ni Lolo. Sino? Nandyan siya host, baka mapalo.
Sino ba? Sino ba? Sino bang nandito? Nandito ba si Lolo? Nandito ba si Lolo, ano? Ibig sabihin, what do you mean, ano? Michael Dan. Ayan, Michael Dan. Sabi ni, ano? Ni, ano ba? Ah, Whitey. Nandito si Whitey? Nandito pala si Lolo. Hello, Lolo. Ayan. Nandyan siya, host. Baka mapalo ako ni Lolo. Ayan. Basta guys, ayan. Sinong nag... Ayan, kinuha agad yung ano, tamsak niya. Ayan, may bumawi sa ano. Anong nandito si Lolo? Aray. O nga, hindi ko maintindihan si ano. Hindi ko maintindihan si ano, si... Hindi ko maintindihan si ano, hindi ko maintindihan si Michael. Michael, ano ba? Sinong nandito ba? Si Whitey? Hindi ko siya nakita kung nandito siya. Pakoy Sali. Pasali po. Pakoy's Art. Ayan, nandito si Pakoy's Art. Guys, makinig po tayo kay host. Kasi darating din time. Kasi graduate yan ginagawa. Ayan. Ayan guys. Kokoy's Art. Baka naman dikitan mo si ano, si Michael on the go. Padikit naman dyan. Pag graduatein natin yan, 4 na lang kulang. Ayan, guys, padikit naman dyan, guys. Ayan, guys, makinig lang po tayo kay host kasi darating din time kayo pag-graduatein yan din gagawin sa iyo. Oo, totoo yan. Darating din yung time na yan na kayo din yung magiging priority para makapag-graduate. Tamsak dan host, ayan. Baka kasi pagbaba ako ng baba ng bahay, baka makita ako ni Lolo. Ano, ano hindi yan malagasan pag ano hindi ka yung sinabi ko lang sa iyo na ano for example wala na yun sa screen yung ano mo, wala na sa screen yung bahay mo, pwede ka na magbaba ulit pag ano pag wala na yung bahay mo sa screen. Ayan, baka malagasan siya host. Ayan, basta hindi yan malalagasan, basta tamang dikit lang. Dayan, go Michael, ito plus ko sa iyo. Ayan, thank you very much ate. Baka na may tamsak mo dyan. May bumawi na tamsak dito. May bumawi. Sino kaya? Ayan, Cookies Art. Michael, Dana po sa iyo. Ayan, Dana daw kay Michael. Ayan, Cookies Art. Baka naman hindi mo pa kadikit si host. Dikitan mo naman yan. Magamit ka muna ng main account mo. Please. Pwede mo bang gamitin yung main account mo? Ayan, pwede mo bang gamitin yung main account mo? Host, pag-graduate po sa 500. Ano, ilan na ba yung kulang mo ano? Cookies Art. Galing din ako diyan, guys, kaya binalik kong yung Galing din ako diyan, guys, kaya binabalik la ito ba? Wait lang ha. 6 na lang po. Oh, wag ka, diyan ka lang ano, Cookies Art, makapag-graduate ka ngayon. Wag kang mag-alala, makapag-graduate ka lang. Ayan, dyan ka lang ha. Patamsak naman dyan, guys. Patamsak naman. Kasi may bumawi sa tamsak. Ayan. Galing din ako dyan, guys. Kaya binabalik ko lang kung anong mayroon ako. Oo, totoo yan. Kasi tayong lahat is galing din ng ganyan na ano. Yung may priority tayo. For example, may marami talagang sinalayan ako na ano, na tawag ba dyan? Sinalihan ako na nag-ELS. So kung sino talaga yung priority nila, yun talaga yung i-priority nila. Hindi talaga binigyan ng permission yung iba na makapagbaba ng ano ng mga bahay. Dapat idikit talaga nila si ano, dikitan talaga yung ano yung yung pina-priority nila. Wala problema, Sir Michael, baba ka lang po. Oo, walang problema na magbaba ng bahay. Basta yung sinabi ko sa iyo, Sir Michael, na kung wala na yung bahay nyo sa screen, ayun, pwede ka na rin ulit ng baba. Kasi social distancing naman eh. Basta learn to social distancing lang. Yun lang yung ano natin. Yun lang yung dapat nating tandaan. Pag magbaba ka ng bahay, dapat may social distancing. Ayan. 500 po ako. Ayan. 500. Ayan. Cookies Art. Baka naman idikit mo. Ayan. Baka naman ano yan. Ilan na ba si ano si Sir Michael?
Graduate na ba si Sir Michael? Ayan, Sir Michael. Mark Kalaan TV. Nandito na po. Ayan, sino yan? Ayan, hello to Mark Kaalaman TV. Hello, may jacket ka na. Ayan. Graduate na ba si ano? Guys, wag muna kayong ano, Coco's Art. Wag mo, ayan, sabi ni Mark Kalan. Ayan, Coco's Art pala, Mark Kalan. Baka naman dyan, didikit mo yan sa akin ha. Guys, wag muna kayong ano. Ayan, thank you very much ng marami. Graduate na ako. Ayan, ako host. Ayan, thank you very much Michael on the go. Ayan, congratulations to Michael on the go. Graduate na siya. Ayan, pwede na kayong magbaba ng ano guys, bahay. Ayan. Ayan, back to normal tayo. Back to normal. Back to normal. Pwede na kayong magbaba ng bahay. Ayan. Graduate na Michael. Ayan, graduate na si Sir Michael. Ayan, thank you very much. Congratulations to Sir Michael. Ayan. Ayan, congratulations to Sir Michael. Ayan. Ayan guys, baka naman ayan, may dalawa tayong nakagraduate ngayon guys. So, baka naman guys, susugurin natin si ano, si Mark Kaalam TV. Pag-graduate natin siya ng ano. Pag-graduate natin siya ng ano guys, ng 500, grade 5. Ayan. Ilan na ba yung kulang ni ano? Ayan guys. Ayan guys, baka naman ipag-graduate natin si ano. Guys, baka naman nag-extend ako ng oras guys para makapag-graduate ng iba. Ayan guys, pwede na kayong mag-ano guys, pwede na kayong maglapagan dyan guys. At Michael on the go, I'm done to you. Thanks. So, not to ninjas mean to main lang. Ayan. Not to ninjas mean to main lang. Ayan. Ayan, idikit mo yan. Lalo na mapakapait na host at pinsan niya. Ayan. Thank you very much guys. Ayan. Ayan guys, pag-graduate natin si ano, si Mark Kaalaman TV. Ayan guys. 7 ba yung kulang niya? 7 ba yung kulang niya? Ayan guys. Pag-graduate natin siya guys. Please naman guys, oh. Please support naman kay Mark Kaalam TV. Ayan. Mark Kaalam TV, padikit naman dyan, oh. Padikit naman kay ano, kay Mark Kaalam TV. Ayan. Ayan, lalo na sa mabait na ano, sino ba yun? Ano ba yung nagsimula niya? Lalo na sa napakabait na host at sa pinsan niyang si Ma'am JV. Opo, totoo yan. Ayan, ano, Sir Michael on the go. Sir Michael on the go, dyan ka lang kasi may mga ninja pa si ano, si Ate Jovi. Ayan. You're welcome po, ano, you're welcome po, sir. Ayan, thank you very much sa pagpunta dito. Ibigay ko na rin sa iyo yung ano, para pag malagasan ka at least, ano, may ano ka, may ano ka pa, may natira ka pa. Ano, wag mo lang yung ano, wag mo basta ano, Michael on the go, wag pag magbaba ka ng bahay, wag yung puro bahay mo lang, yung paulit-ulit na bahay. For example, for 5 minutes, like iba naman yung bahay mo na ibaba. Yung ibang video naman yung ibaba mo para hindi ka malagasan. Kasi palagi tayong nalalagasan, guys, pag paulit-ulit nating ibinaba yung isang link natin. Guys, makinig kayo guys ha. Malalagasan tayo pag ano guys, pag same link lang yung binaba natin ng every LS. Ayan. Dapat pag nakababa ka, may time ka na ano. Dapat social distancing din yung baba guys ha. Ayan, you're welcome sa ano. Ayan. Nagbaba ng bahay si Skygazer. Oo, teacher kayo lahat, dikitan ko. Ayan. Dayan Go, yan si Dayan Go isa ano yan, ninja yan ni Ate Jovi Galo. Ayan. 6-in-1 nagbaba ng bahay. Ayan, Mark Kaalam TV. Ayan. Teacher Plantita Dan. Mark Kaalam Dan. Ayan, Mark Kaalam Dan. Ano, Ate Ara, Ilos Vlog, ilan na ba yung sayo? Ilan na ba yung sayo? Mark Kaalam Dan na po, full pack. Ayan. Dana at 6-in-1. Ayan guys. Bricks Dan. Ayan. Dan to you. Sabi ni Sir Michael on the go. 6-in-1 na rin. Dan na rin po sa'yo. Mark Kaalam, ilan na ba yung ano mo? Kulang mo. Sinisipon ako guys. Ilan na ba yung ano mo? Kulang mo, Mark Kaalam. Ayan guys, dikit kayo guys ha. Ayan. Mark Kaalam, graduate ka na ba? Maraming nagdikit sa'yo ngayon.
Ayan, Bricks Francisco 83. Main to main daw, no to ninja, sabi ni ano. Gusto ni ano ni Bricks Francisco is ano, main account lang yung idikit guys. Ayan. Mark Kaalam. Mark done to you. Ayan. Ayan, Crib. Ayan. 31 times sa host. Ayan, thank you very much, Crib. Ayan, thank you guys. Thank you very much, Crib. Wait lang, jajakitan kita ha. Ayan, Crib, baka naman idikit mo kay host yan. Idikit mo naman kay host, dikitan mo naman si host. Ayan. Teacher Plantita Dana po, Polpak. Ayan. Michael on the go, padikitan kita sa isa ko pang anak na babae. Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you very much, Ara and Eros Vlog. Ma'am Ara, thank you very much. Ayan guys, padikit naman ulit kay ano. Dikitan niyo naman si ano si ano, dapat maging 600 plus yung kay Michael on the way, on the go. Dapat 600 plus. Ayan, gandang araw po. Ayan, magandang araw to Crib. Ayan. Ayan guys, thank you very much. Sir, isa na lang po. Ayan. Ayan guys, pag-graduatein natin si Mark Kaalam guys. Isa na lang isa na lang. Isa na lang, 499 na lang po. 499. Ayan, Crib, may ano ka na, may jacket ka na. Ayan guys, padikit naman. Salamat host. Salamat host. Ayan, thank you. You're welcome po, Crib. Ayan, Marks Bricks done na po sa iyo. Ayan. Ayan guys. Idikit ko to sa iyo, Maya host. Ba't Maya pa? Ngayon lang. Ngayon na. Okay, Anlilapagan po to. Anlilapagan. Ayan guys, malapit na tayong mag-end guys. Ayan, graduate na ba si ano? Graduate na din ba si Mark Kaalam? Ayan, congratulations to Mark Kaalam. Ayan, pang third natin na pinagraduate ngayon. Ayan. Pinagraduate natin si ano. Yung first natin na pinagraduate is si ano. Si Ate Jovi Galo, graduate ng grade 7. At next is si Michael on the go, graduate ng grade 6. At si ano, si Mark Kaalam, grade 6, graduate ng grade 5. Ayan. Nakapag-graduate tayo ng tatlo ngayon guys. Ayan, thank you very much. Skygazer Dan, ayan. Thanks po sa nag-subs. Ayan, thank you daw sa nagdikit, sabi ni 6-in-1. Ayan. Okay na si Mark. Ayan, congratulations Mark. Congratulations to Mark. Ayan, congratulations. Ayan, congratulations sa kay Mark kasi nag-graduate din siya. Ayan guys, yung LS ko is then paubos na yung load ko. I need to end by LS 12 guys. 12 PM. 12 noon guys. Ayan, congrats to Mark. Ayan. Congratulations Mark. Baka naman nandito pa ba si Mark? Ayan. Baka naman Mark magpasalamat ka. Guys, baka naman kung ano guys, yung nag-graduate ngayon guys, baka naman magpasalamat kayo sa mga ano guys. Mag-message naman kayo para babasahin ko ngayon. Babasahin ko, magpasalamat naman kayo sa nag-effort na ngayon guys, sa napag-graduate kayo. Ayan. Babasahin ko guys. Salamat po at Bricks Francisco, sabi ni Teacher Plantita. Ayan. Ayan, Teacher Plantita, marami ka bang bulaklak dyan? Thanks po, Coco Art. Ayan. Ayan guys. Baka sa nag-graduate ngayon guys, baka naman mag-message kayo para basahin ko guys. Message mo kung ano yung gusto nyong papasalamatan, ganon. Ayan. Mark Kaalam, 501 ako sa'yo. Ayan. 501 daw, walang bakas. Mark, baka naman dikitan mo si Crib. Mark Kaalam, Kaalaman TV. Dikitan mo si Crib. Thanks a lot guys. Ayan, thank you a lot. Thank you daw guys. Sabi ni Michael on the top. On the go pala. Okay po ma'am. Opo naman. Ayan. Thanks for our humble host. Ayan, you're welcome po ano. Michael on the go. You're welcome. Ayan, balik po kayo guys ha. Sa LS ko. Salamat sa inyong lahat. Ayan, salamat sa ating lahat guys. Sabi ni Ara and Elos Vlog. Ayan.
Crave Dan Polpak. Ayan, Crave Dan Polpak daw. Anong FB account ni Michael Go? Ano? Ayan, Michael on the Go. Anong FB name mo daw? Bricks Francisco. Ayan. Sir, nadikitan ko na si Crib kanina pa pag nagsukli lang po ako siya. Nagsukli lang po siya. Tamsak po ano. Coco's Art. Ayan. Balik lang po kayo guys. Kahit graduate kayo. Kahit nakapag-graduate kayo ngayon. Balik lang naman po kayo. Vicky Wait. Ayan. Ayan guys ha. I need to end my ano guys ha. LS ha. I need to end my LS 12 guys. Kasi wala na rin akong load. I'm here na po. Ayan. Ayan. Nandito pa si ano Ma'am Vicky GC. Ayan. Magbaba na kayo ng bahay. Magbaba kayo na. Teacher Plantita, ikaw na lang magsabi ng FB mo. Ayan. Teacher Plantita, ikaw na lang din magsabi ng FB mo. Sabi ni Michael on the Go. Michael on the Go, ano mo? Di ko makita bahay mo, Michael on the Go. Ayan, sabi ni Crib. Michael on the Go, baba ka ulit ng bahay. Baba ka ulit ng bahay para madikitan ka. Sayang naman yung ano, banana ni Crib. Di Ma'am Crib. Naka-silent ka muna sa akin, host ha. Dito kasi si boss ko. Ayan, thank you very much Vicky JC. Ayan, thank you sa pa-silent. Ayan. Ayan ano, ayan Michael on the Go. Ayan yung ano niya. Yan yung ano FB account ni ano Teacher Plantita. Jilin Bagkat Ambolo. Ayan. Ayan 32 tamsak. Ayan. Okay host, dikit na ko sa iyo. Ayan, thank you very much Crib. Ayan. Ara, bahay mo. Ara Aniros Vlog, bahay mo daw. Sabi ni Bricks Francisco. Ayan, tamsak dan. Hello to our Vice President. Andito si Vice President GMC Channel guys. Ayan. Thank you Vice sa pag-visit mo dyan. Ayan. Malapit na tayong mag-end guys. Coco's Art, Andayan, Go, salamat. Salamat ng marami Ma'am Jovi. Ayan. Ayan. Tapos na po ako lahat ninyo guys. 12 yun, nadikit ko sa'yo. Sa susunod na rin ang iba. Patapos ng Insan host. Na si Insan si host. Oh, ayan guys. So, kung gusto nyo pong gusto nyo po rin yung makukuha yung iba na na banana ni Ate Jovi. Ayan. Hindi na niya idikit yung mga iba niyang ninja ngayon guys. So sa susunod na lang kasi pa-end na rin ako guys. Pa-end na rin ako guys ha. Next LS ni Insan, patuloy ko thanks to you all. Ayan. Ingat lagi host. Ayan, thank you very much Aran Eros Vlog. Ayan. Sige, punta ako. Ayan. Shout out idol. Ayan. Ayan, mega love shout out to Sir GMC Channel and also to our yan si ano GMC Channel is our Vice President yan si sa Team United Mentors. Ayan, mega love shoutout to my Vice President sa Team United Mentors. Ayan, nandito si Sir GMC Channel. Thank you very much Sir GMC Channel sa pagbisita mo sa LS ko. And then I just want to thanks to also our friend from Korea, Malupit. Ayan, wala siya dito ngayon kasi busy kasi weekdays. Ayan, weekend. Ayan, I just want also to thanks to Sir Ted's in Action sa kanyang pa-sponsor na 150. Ayan, thank you very much Sir Ted's in Action. Galing sa GCash pa yun ng 150. And then to all the members of Team United Mentors, thank you very much sa pagdalaw mo nyo sa akin at patamsak din nyo kay host. And then sa pag-support nyo kay host. Ayan. Then I just want to thanks to Ate Jovi Galo. Baka naman guys, ayan. Ang ganda ng signal mo ah. Kasi nag-iisa ako ngayon at Sir GMC Channel. Nag-iisa ako ngayon sa bundok. Walang tao dito. Ako lang talaga yung nag-iisa. Ako lang talaga. So ayan guys, I just want to thanks also to my Insan, Ate Jovi Galo. Thank you sa effort yan. And also to my Insan din kay Provincial Sano Vlog. Ayan, mega love shout out to you. Ayan, thank you very much.
Then sino pa bang kulang? Sino pa bang wala? Si ano? Guwapo Jazz and Family Vlog, I just want to thanks to you sa pa play mo ng 2 hours diyan. Sa pa play mang 2 hours mo kahapon. Ayan, thank you very much. Baka naman guys. Ayan. Walang anuman insan. Ayan. Ayan guys, you can leave me now guys. So ayan guys, you can leave me now guys. It's already 12 guys. Ayan, thank you guys. Good luck to our future. Ayan, balik kayo ulit dito guys ha. Balik kayo ulit. Balik kayo ulit sa ano ko ha, sa LS ko. Marami kayong makukuha. Ayan. Ayan guys, balik-balik lang kayo guys. Thank you very much. Thank you. Bye host, message ka na lang. Sige, Ara, message ko na lang sa'yo yung number ko. Ayan, message ko na lang sa'yo ng number ko ha. Sige na guys. Ano, Skygazer, add mo lang ko. Add mo na lang ako sa ano ha, sa FB Arnel Galo. Arnel Galo yung pangalan ko, Skygazer. Ayan, thank you. Thank you host. Ayan, you're welcome Michael on the go. Ayan, balik ka ulit dito. Ayan. Thank you guys. Thank you very much. Ayan. Ayan. Thank you. Ayan guys. You cannot leave me guys. Thank you guys. Yan, goodbye sa lahat. Goodbye. Ayan, thank you very much for watching my LS. This is Arnel Galo, ang inyong Ondoy Bucolano. Signing off. Ayan guys, balik din kayo bukas guys, 9 a.m. to 11:30 a.m. Pinas time. LS ko guys. Ayan, visit din kayo sa ano ko, sa i-post ko na lang sa community ko. Thank you. Love lahat. Thanks a lot. Love you.